ato masaksihan ang duha ka proposisyon kay resolve sa ato mga defenders. Proposition number 1, pamatud-an na ang sugo ni Kristo sa bunyag o ang gituman sa mga apostoles mao ang bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo sumala sa Biblia. So mao kini ang unang tema. Diin ang atong mga speakers na parok niining mong afirmatibo si Brother Rosby Alihapo sa Catholic Faith Defenders, Presidente sa Diocese of Tandang, Surigao del Sur. Ang negative side niining mo si Brother Danny Puntas, ang nabantog na komentarista sa radio station din sa Ciudad sa Sugbo. Ang ikaduhang topic ay resolve proposition number 2, pamatud-an ang pinadayan po ng James adlaw nga Domingo o ipapahulay sa mga Kristiyanos sumala sa Biblia referensya. Din ang mupabarog ni ini o si Brother Alfredo Moho Jr. known as Iscalwar, taga Ginsan, South Cotabato. Ang negative side o kuba ni mo proposisyon o si Brother Raul Chavez sa Civil Adventist Church. So, mao na ang duha ka proposisyon na atong masaksihan ni akta sa kapuno din sa Plaza Independencia sa Cebu City. O ang ilang mga roles na mao ang govern sa ato entire city. Doon ay siyam ka mga regulasyon ay ilang ipirmahan. Din kami, kaubang sa atong main moderator, Pastor Ian Fuentes, kung pinili mo po sa Iksoon, na mo serve as assistant to the hindi moong public debate. Ang amorag ng role, maorag yun ang pagpatuman sa regulasyon o ang pagpabilin na in order ang tibuok ng proceeding sa debate. Wala kami dapigan, ang among dapigan lang ang pagpatuman sa kulon sa ako. So mga debaters, amo mong gihangyo na always bear in mind na hindi mga 9 ka mga rules na inyong ipirmahan. Unsa man ang mga regulasyon sa atong debate. Number 1, doon ay usa ka minuto na pangutana o tubagon usa kini sa usa ka minuto. Ang pangutana kinahanglan nga moingon nga tubagan na ang pangutana. Sumunang hands, bisan ito pa ng 1 minute, basta pagpangutana, tubaga ang pangutana. Dayon ang mutubag o inun po siya kumana ang tubag, sunod ka pangutana para patagaan o kahigayunan na mag-proceed na siya sa pangutana. Balikon ko, maximum 1 minute ang pangutana, 1 minute usap ang tubag. Ikaduha na ilang isabutan na walay pangutanang tubagon kung ang pangutana gawas sa tema. Meaning kung sa cross-examination na ipangutana dahil wala kini sa tema, dili obligado mo tubag ang ipangutana. So I hope ang ato mapangutana base rin sa tema sumala sa rule number 3 na ang pangutana ibase lamang gayud sa subject matter. Unsang subject matter sa unang proposisyon na ang sugo
nga bunyag kung ang ituman sa apostoles mong bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Holy Spirit. Di na gawaton ang pangutana baita sa impierno, purgatorio, ano na siya, hindi na siya musulod sa pangutana. Ikaw pa, no ad hominem, walay mahitabo ng personal na pagpakatake. Ang mga debaters kinahanglan atakihon lang, kung lang ang proposition, no fallacious argument. Walay mga fallacies na dapat palutsod hindi mong hatag sa natug. Ikalima, mo-object dayon kung dunay nakita na violasyon sa mga rule na atong isabutan. So, once nga dunay objection, ibahunong sa moderator ang crime, dayon ikiter ay na objection o kung hatagan po ng counter-objection, then mo-ruling tayo ang atong main na moderator, Pastor Ian Pintes, o kung doon na po ko ika-uno. So, kami ang decide during sa mga objection na nakita mo. Ikapito, ang kategorikal na pangutana, yes or no, tumagon ko yun na yes or no, din hatagan o usa ka minuto ng qualification. Ikawalo na kasabutan, akseptahon ang tanang mga Bible versions. So, dito sa unang tema, wala sa referensya. So, Bible lang ilang. Sa ikaduhang topic, tayo referensya. So, akseptahon lang to ang Bible versions o ang mga referensya. Number 9, no challenge question allowed. Para dito kang debate, wala challenge question. Kumanon yun na to. Ang one round system, ang oras sa first proposition, 10 minutes constructive speech, 10 minutos na presentasyon, pagpaparok sa proposisyon, sundan o 10 minutes na cross-examination, pagkahuman, ang 5 minutos na summary, unang negative, then ang last speaker, ang atong affirmative side. So, unang atong regulasyon. So, makaisunan, andam na ba mo? Andam na. Atong palakpakan ang una nato proposisyon. Proposisyon number 1, pamatud-an nga ang sugo ni Kristo sa bunyag o ang ituman sa apostoles o ang bunyag sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So mo ng unang topic. O karon ako nang endorso sa atong main moderator alang sa opisyal na pagsugod inaagi sa atong opening prayer. Okay, so hindi pa sa magsugod, nakapunta. Mamuros po. Okay, napunta ang mga nakapalay ko ng Diyos, Anan, pagsalamit ng salita, ng Jesus Christ, Lord of your grace, kagampo mo, na ikaw mag-hatag sa kanamo sa nahutan, ilan sa mga ulo na mag-iskuta doon, kagampo na silikway mo, hatred, strong emotions, akong prayer na ikaw mag-violence sa Lord ng iskuta na yung pangalan, kami na sa mga ulo ito o mga iskuta na kagampo, ikaw mag-hatag kanamo o sa nahutan ng sige, gusto o akong pagampo sa mga ikaya na mo ito, sabi na yun, pinaka-importante, matuman ito ang sugo ng Panginoon sa Diyos. Nananamuyan po sa ngalan ni Jesus Cristo. Amen.
Alright, so karon sa pagsugod, atong nabasa ang rules, mga pagsunan, ligala. O karon, ang kamutan na, by the way, akong ipunok no, sa ato ang rules na naaman dito na ang pangutana ang atong itawag o in sa tema. No? Parang rules na sa tema ang ipangutana, ang topic really acceptable. Pero akong ihangyo, hindi naman na limiter na obligado mo pagpapag, especially sa inyong i-present. Okay? Sa inyong i-present. Ako pagpunta na, itong magsugod, inyo bang nakalitan katong rules na inyong i-kuha? Kung nabay ko, hindi ko lahat. Affirmative. Yes. Yes. Okay, negative. Yes. Okay, harihan nila. Salamat. Kunya, karon. Atong paminahon ang unang constructive speech sa affirmative sa tema pamatutan nga ang sugo ni Kristo sa bunyag o ang gituman sa mga apostoles mo pagnalan sa amahan sa anak o Espiritu Santo sumala sa Biblia. O Rosary, ang atong unang speaker makikisulat. 10 minutes para sa atong unang speaker. Ikit, mayong hapon ka na itong tanan. Especially sa itong mga kaigsunan ng mga Katolik Pilipinas na mga Katoliko o sa mga hindi Katoliko na itangkong sa among dialogo sa pagtuo. O sa atong tinawag niyo, Director, Brother Paul sa Pagpuan Iba, o ang Pastor Rian Puentes, o sa akong kaagpang kasi Brother Danny Cogdas sa iyang pag-negative ini na isip na walis. So may isoon din na maglangan, isip na permatibo niling urasa, ako igsoon mo bayan, sumala sa mga kasabutan na tema, na mapatutan ko na ang sugo ni Kristo sa punya kong katumanan, kagituman sa mga apostoles, mao ang amahan, anak o Espiritu Santo. Isip na permatibo niling, pero kung mga igsoon, ako maghatag ka ninyo konkreto nga pagpanunlo sumala sa Biblia. Isip ka permatibo ako magabungkag daan mga igsoon sa gitangag na doktrinang walis sa mga atang Danny Cogdas. So mga igsoon ito naglangay. Kaya ang mapatunan ng kini ang subject matter sungko o katumanan. So una mga igsoon mapahayag ko trigo lang sa susugo ang masabtan sa itong kaigsunan. Unsa man ang sugo ni Kristo, samtang buhay pa si Kristo sa kalibutan ng uban siya ng apostoles. Ingon si Kristo, ang lakaw kamote mo kalibutan, bunyagi sila sa ngalan sa amahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. So di ang palandaan mga igsoon, klaro nagtataw ng sugo ni Kristo, amahan, anak, o Espiritu Santo. Bakit magsugo si Kristo na bunyagi sila sa ako na ngalan? Wala. Or, tunay apostoles, mga igsoon, wala ni Kristo, na nagsulti ni anak. Unya, kaya ang tema, sumala man sa tanang bersyon sa Biblia. Kung saan man ito mabasa sa live version sa Biblia. Matod ba din mga igsoon sa The Message Bible? Biblia ang protestante ang sabi yun. Sa Matthew 28, sa sugo, go out and train everyone you meet, far and near, in this way marking them of baptism in the triple name, Father, Son, and Holy Spirit. Ang ingon, triple name, bigger in Jesus' name. Kaya mga igsoon, kaya ni Kristo ang klarong tataw na mismo si Kristo nagsugo yun kang ibunyag, amahan, anak o Espiritu Santo. Klaro, no? Unya, sinunod na mabasa sa live version sa Biblia. Dali na po sa The Voice Bible. No? Unsa may ingon mga igsoon mula ni Kristo sa Matthew 28. Ingon din mga igsoon, go out and make disciples of all nations, ceremonially wash them through baptism in the name of the triune God, Father, Son, and Holy Spirit.
Sa layon ka ay, bro, dani. Dili ni manis ka, bro, dani. Mauna mo na isuhog ng Kristo, na kain akong pagpapalo karon, likol pa ni sa kahoy magkulo. O tinaw pa ni mga igsoon sa iPhone ng kamera, na nagkatubang karato karon. Kabalo ko mga igsoon mo ng Kristo, na kain akong kaatbang karon. No? Ang iyang baruganan sa iyang pagpabukang mga igsoon, daw sama kini sa dukos mga igsoon, na grabe, kalubog. So mga igsoon mo ng Kristo, klaro tataw ang ako'y kabalong karon. Dili ta sa sugo, o niya kayang tima, sugo man ang katumanan, dili na ta sa katumanan. Katulad may apostoles, na nabunyag sa kalansamahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Tupagulad ito na litra po litra sa Biblia. No? Kaya among pamatunan, sumala man sa Biblia. Dili sumala sa world history. Ang among tima sumala sa Biblia. So litra po na wala tagal mention sa Biblia na ang ibunyag awahan, anak o Espiritu Santo, kaya nagtuman, mga apostoles. Basa, wala kanin kong dali. Kung sa'y kingon, Paul said, Acts 19, Paul said, Acts 19, Paul said, that Jesus of Messiah, who was baptized with the Holy Spirit, after careful preparation, He rebaptized them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. O klaro kay Budani. Rebaptized niya yung Budani. Kung saan i-rebaptize? Father, Son, and Holy Spirit. So klaro na kayo mga igsoon mo na ni Kristo. Acts 19 nyo. Klaro na kayo. Acts 19 na sa Acts 19 chapter 5. Verse 5. So mga igsoon mo na ni Kristo, klaro, tao kayo kung pabalong karon. Ang sugo na basa, ang sugo ni Kristo, Amahan, Anak, o Espiritu Santo, o ang katumanan, He baptized them, the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. So, klaro kayo kung tima mga igsoon, no? Unya, kasi kung gamit ni ang pangkaroon o buha, 2:38. Kaya mga naman yung paborito sa amigo. Ato na lang ito magundaan. Para hindi naka-eskrima ba? Kung sa may yun, ato lang ito sumala ang sa Biblia. Ang tima, hindi ba sumala sa sekretisyon sa Biblia? Ang sa may yun, ato lang masaundaan, hindi na magamit ka lang nabunyagan sila sa gana Jesus, hindi na magamit. Kaya ang buhat mo sa liyon, Julia, ang pangalan ni Jesus, authority ni ay. O niya, ang formula sa bunyag niya, dili. In Jesus' name, ang formula niya, Father, Son, and Holy Spirit. Atong masawang ko dali. Aron yun nga. Matagbawan yung ka sa pagdumog ni mga dali. Kung saan yun? Then Peter said unto them, repent and be baptized. In every one of you, in the name of Jesus Christ, by the authority of that name, by authority of that name, there is no baptismal formula. Klaro kayo. Kung sa ingon, there is no baptismal formula. Eh wala mo na yung baptismal formula. Sorry, formula sa bunyag. Given in the book of Acts, the only formula was given in the book of Acts. Matthew 28:19, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Klaro na naman dali. Mauna nga, klaro kayo kung tima, kapagatunan ako ang sugo o katumanan, bunyagi sila sa kalansamahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. O nakalagbuhat ko sa liyon sa kabasahon niya sa may balita. Di na magamit. Ano man, ang kahulugan niya na ang ngalan ni Jesus niya, authority ni ay. Wala nyo kayo nabasa sa Biblia. No? Wala kayo nabasa sa Biblia na tuloy apostoles
Nikuha ko sa katao. Una ang tao, idala sa sumpang ilungsan. Una ang ingon ng apostoles, I will baptize you in the name of Jesus. Wala ka naman dito makapasa ng brudali. Ang gibuhat sa mga apostoles, rebaptize in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Walang formula na gigamit sa mga apostoles. Bro, Dani, Gugdas. Walang maigsoon. Astang hindutan maigsoon sa mutima, no? Pasayang to, na kanya katpang karon, nagtipo-tipo na ni. Unya, nakasalimuan na ni ang iyong luna, unsaon na pagpapunta ng alaman. Ako mang nabasa letra po letra. Ang sugo, unay sugo, bunyagi sila sa nasamahan sa anak o sa Espiritu Santo. Kung ang katumanan, nabasa man ako, they baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, bro, Dani. Wala, bro, Dani. Minaw yung sa Biblia, bro, Dani. No? Una nga, mga isubra ni Kristo na ipanuntiyon sa Latin, nag-ingon, argumentum contra pactum ng balik. O yung mga argumento, dili mo sibo sa nilad ng kamatuuran, dili ka na balido. Tungod kaya ang iyang parugalan, dili balido. Gamit-gamit kagpuan ko sa rin, ito mali na kasabot niya na. Ang Biblia nag-ingon, ikanong Korinto 1:13, wala pinay nasulat ka ninyo, kundi ang mabasa o masabot. Mga brudani, masahon yung sabton. No? Gamit yung nagkumunsin sa pagbasa ng Biblia ron dali. Hindi na puro kumun, gamit yung nag-sense. Ano man? Ang sugo sa bunyag o ang katumanan, iklaro, amahan, anak, o Espiritu Santo. Balik ang duro na niya. Ang sugo sa bunyag, amahan, anak, o Espiritu Santo, kasi na sugo, si Kristo. Buhay pa si Kristo, kasi sugo, mga apostoles. Ituman ba sa apostoles mo na rin? They baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. So, klaro ang tatawag dali ang akong ima na barog yun nato pinasubay sa Biblia. Wala maigsoon. Salamat kayo sa talang naminaw. Punta, ilang katbang mangutana siya, sumala sa among tema. Praise the Lord. Okay, mga to, first constructive speech, affirmative. O, karoon 10 minutes. Okay, 10 minutes. Dumana to, ang mga rules niya, 10 minutes na course examination. And then, tunay 1 minute nga for the question, 1 minute, and kapag sa 1 minute ang limit na to. So, negative, ready na ka? Okay, sa unang pagkakataon na, sige, 10 minutes. Tunay na itanong sa lahat. Non pusumos kontra veritate. Sa no veritate no es jetas veritas liberami kufus. Dot sabot. Kung sa ikamaturan ni parubah. Gamit ka 4:38. Gamit ka 4:38. San Pedro, referi pero man you are baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sin. Pagkatana, sakto sa'yo. Coba saya paling bahasa sakit dari bahasa. Ang akong pangutana, imong tumagon, ay nasa rules. Sakto sa'yo. Coba kita buka tidur itu. Yes, sakto yung ibasa pero sayo yung pagsabot. Iklaro na bitaw na. Moderator, dili ko duhay, dili kinangan tubag ka, usa lang ako ipangayo. Sakto sa'yo. Coba sakto lagi. Moderator, sakto na. Wala yung mati. Ustaz moderator. Ayaw ko na rin. Bro, i-direct naman. Tama, moderator. Ayaw mo pag-surya ko. Naka-objection. Okay? Ayaw mag-dito ka sa kanya. Ang katay-matay. Wait sa objection ganyan, objection Mr. Moderator. Para i-stop na to.
Ilapis ang pila siya. Pila ito. Ay, sila lagi. So, nakaka-objection bro. Objection na ganito lang. Sama ba? Sunod. Okay. Kanya, ako sa inyong daan, pag-ingon mo ang pangutana, sakto ba na sa iyo? Ang tubag niya, sakto. Kasi kategorical adjustment na. Yes. Katong iyang giingon about sa uban niya, kailangan sa 1 minute, apil na to siya pagtubag. So, wala kayo dapat objection na to. Tala. Kadayon na to. Dari question bro tali. Katubagon sa nato siya, kay natubag sa niya. Wala ko matubag. Yan isa. Wala ka human ang iyang 1 minute. Wala ko matubag. Wala kong magpaabot sa kayo ba? Kung saan nagtatubag ang kayo kayo? Kung nakalito sa'yo, itubag pa niyang sakto. Sabay man niya mag-iha, sakto man. Okay, so kung naay ibatihan wala, imanan katungod niya, ang atong agod na sunod na sa rules ng pagkakalas. At kusog niya, ubag naman, kategorikal, wala siya na sumpag na rules. Karon magpadayon siya sa init. Na siya pag-init, ito paminaw. Kaya ito ay parang-alarm ka. Gawas mo. Kategorikal, tundok. Wala. Relax na rin. Tubag sa ko. Yes, kategorikal niya. Sa kaya, sa'yo, Kategorical question, yes or no lang gina? No, yes. Ano sa Yes. Okay, wala. Okay, diba? Apamunta ka sa kung sa'yo yung sa Yes, o sakto. Di ba tiya? May sakto man. explain naman ko? Okay, pag-ingon, ang pangutan na kagagawin position na niya, yes or no? Nasa rules. Pag-uli mo, yes or no? Gano'n, ang pangutan na, kiling buhat dos na Diyos, so kaya imong nagikot ko. Tubag sa Pedro, experience ko. Ikaw sa Pedro, pag inusol ka mo, o magpagulian matapos sa sana ni Cristo Jesus, pangutan na, sa'yo, gusto, ika. Gusto, ano yung debate? Anyway, mga nagkabitaw or mga debater, mga debater, kasi kung sa ilang kumagana, basta wala siya yung rules nga na supa, padayon ka. Yes. Wala mo tayo inyon nga, kung natupag nagsarko, wala debate. Sa inyon, ayaw ko ni kay, lisod kaya ni. Lisod kaya ni, ayaw matang ni kay. Tara, usay, ganong di ko pa rin si debate. Ditubang naman yan. Ikating sa ako ha. Sige ka sa ayaw. Ipangunta na kay cross-examine ako. Ayan, dito. Di ba ka padayon? Pero ang iyang gigamit, ang Acts 38, ako nagutala ko, gikutlo na ko, gikutlo mo ang buhat 38, nag-ingon ka, si Pedro na unyag sa ngalan ni Cristo Jesus. Namutala ko nimo, akong isublik basa sa Biblia. Ilang isulti sa Piblo, pag inusol ka mo o pagpabunyag sa ngalan ni Cristo, categorical question. Sa'yo, gusto. Kasi kung ba mo, gusto. Negative side mo. Wala yung bati. Kaya yun yung magsusunod. Iman niya ang buhay ko sa ang buhay ko sa negative side na ako na. Dapat ay mong tubag. Hindi gusto para mapadala ni bati. Gusto ba yung mong tubag? Pamilya kong barbaran. So wala yung bati. Okay, so punta na ka. Counter objection ko. Nasa control. Ang tubag yes or no. Ayaw na kategorical. Amino ka sa 1 minute nila tubag. Ewan ko kung magtubag. Gusto nila punta na ka. okay, ano na. Sabi na, okay na. Wala na. So, yan man. Tubag ka ito para niya ito kasi so tubag na 1 minute ayaw unang na yun Sige. ayun na Okay, tubag. Tubag. tubag na 1 minute Tubag. Anong may kong yes? Tubag kay nangutang sa categorical tubag so yes sakto pero sa'yo hindi mo magsaot kaya kalang dos na likudyo ang sangalan ni Jesus niya authority ni ay o ang formula sa bunyag niya amahan anak sa Espiritu Santo di ba sa ito na ito Rodani mati ka naminaw kung saan yung ino Rodani tayo mo na Rodani no dos
38. Usahin niyo yun. Be baptized in one of the name of Jesus Christ by the authority of that name. There is no baptismal formula. There is no baptismal formula. No. Was given in the book of Acts. The only formula given was given of Christ in Matthew 28:19. Kung saan ang formula naghihatag? Amahan, Anak, Espiritu Santo. Sakto yung bauta sa'yo, yung pagsabot. Apa tahu next question kalau meninggal saya undang dia. Unsur kita. Oh, next question. Ang tanya. Ano niya? Ano yung negative side? Negative side ko. Sa negative side, kaya kung gusto mo na ask to the objection. Question na sa kamulong. Explain mo kaya 1 minute. Terus na. Oh. Akin mo ba ito na question ka? Tapos, namutana ko sa namutana ko rin mo. Akong gibasa ang Namutana. Buwan ko dyan ito. Gibasa rin ko si Pedro. Paginoso na kato sa rin ko. Ang ako pamutana ay sakto sa'yo. Ang iyong tumang. Gusto. Sa mga may panagibati ka, kung tumang tumang. Singkor na ibati. Namutana ba? Sakto man. Oh. Ako yung negative side ko. Oh, so. Ako na yan. Ito ba? Balik ko na po ba? Order no. Ha? Ano sa kawin niya? Salamat pa. Wala na. Dapat. Dili siya. Ulis ko yun. Order. Motivators. As assistant moderator, sakto ang atong main moderator nga dapat atong pagtubag niya, itubag niya imong question. Pero sa atong rules din pagtubag ta, taga 1 minute qualification. So sakto ang pag-moderate sa Adventist. So wala pa makuman ang debate. Kung panalitan mo munong kakaroon pa dahil kautas, hindi kami duha ka moderator declare na wala ka kapuman. Diyan ang mga debate. Tamang i-declare nito ka katawag sa Tuesday. Mas gawin ang Adventist, as pag-respect na to sa domain moderator, o yun ka pa sa akong desisyon. At di man siya mo padayon sa pagdebate. So pwede ba na itong i-declare na sa kahuman o atong i-declare as moderator na sabi ka naman yung kamuta kawas hindi na kayo sa pagdebate kung saan malupag Ako na siya. Ang buwak ko na ito. Gusto. Siguro di ba tiyo na kung gusto mo buwak? Gusto na. di man ikaw ang Alam mo pa rin. Hindi ikaw mo declare. Hindi ikaw mo moderator. Kami ang Ako yung moderator. diretso ako. Lagi. Pero kami ang nag-govern sa role. Ayaw mag-declare na ikaw nidaog na nahuman ka. Wala sa imong role as sila sa among role. Ikinsay ko. Ako perubanan iya iunan. Yang sama menibatian yung sa perubanan. Dapat ninyo sa din ko para di ba dibati. Di permitin siya ako negatif. Tapos sa negative side, iya iunan ang akong perubanan. Perubanan ko man ako to dito. O tana. Tayo na gusto, isa gusto. Wala dibati kay Mali ang pagsabot. Ito ba ang pagsabot? Surrender niya. So, tinatay ko sa sabi mo, surrender mo. Surrender ka. Parang ito.
Ako respetuon, Nixon. Ako respetuon. Was mo yung naskulgalas, nagkakipsat, pili ka! Tingnan mo siya, pupunta na, gusto sa'yo, siya, gusto, hindi ka! Okay. So, nagkasabot kami sa second, tulungan kayo kung may gusto nila. Ang ako lang, declare kami na wala si Liupan. Okay? So, wala na muna sagutan na disability daw kani. Amo lang i-declare na wala Liupan si Brodani Kundas tungkol sa iyang pagsabot sa sagot sa tuba at so, si Undang naman, dili ko siyang disability na nila. Okay? Niya, ang i-declare na dili na siya masadayon. Kanya, since naman tayo ipagpang na formal, naamaman siya ay 5 minutos na summary niya, 5 minutos siya na lang mo yung kasi pwede, siya Undang naman. So, ano pa yung 5 minutes conclusion na direksyon. Conclusion na direksyon ni Growing Street para makumanta okay na yun. Okay? So, conclusion 5 minutes. Kay decision naman siya di na magpadayon. 5 minutes conclusion ni Growing Street as affirmative. Sige, go. So, brother, conclusion ako. So, Nixon, Cloud, Takaw, Bananito sa bahid palihog hilom. Respeto ang proceeding sa atong public dialogue. Bananito tas palihog hilom kay musugod na si Badlusby sa iyang 5 minutos kasamare. So, Nixon, Brother Cristo, Cloud, Takaw, ang hitabo ng dialogue mo karoon ng Brother Kugtas. Nuni atras didagan. Ang yawang naman sa Santiago 4 City Sopli, ang yawang dagan siya. Sa mga Nixon, ano man, dagan siya, nahaklok siya sa pangutana, di siya kalusot. Pisat na mo yung pangutana, di kalusot na. Ano man, mga Ikso ng Kristo, kung tinuon pag-yun siya, parang sa kitanap niyang doktrinang walis, iya ang pamudan, dili siya mudagan. Dagan man. So, ilahan ito mga Ikso, kamyawa kayo dagan. So, Ikson, klaro, gitupag na po, yes, sakto yung ibasa ko sa iyo, manang iyang gitawag na po. Wala na kay katungod din hindi ko proceeding sa pagsulti kay Undang na ka. Irespeto na to ang 5 minutos yung panantayan. So, atong ipadayon ang nilahutay hindi mo debate. Kay ang kadaugan ato ako lahutay mo daw. Pwede ka tuloy siya, Kugtas, ang mulahutay, siya ang malawas, ang di kalahutay, impas! Kung nakulunod dahil Kugtas, lalo kayo ba? Asal sa us. Yes! Supak lagi. Yes! Mga naman Ikson, na pagkakataw na lang kung Ikson, ang gano'n, di ba sa kasunod sa pamutahan ng Pudilon? Di kalahutay naman. Ipaklaro naman ako ang sugo, amahan, anak, Espiritu Santo, ang kaumanan, amahan, anak, Espiritu Santo. Unang alawig so, sinudali Kugtas, hastag yun yung habaa, hindi luga. Mula siya, kamunggay, nanahanos siya doon mga mahudanan, nalumaran, hindi atras. Oo, ano nga, kung tinuod ka nga, di ba tinuod, wah kali atras, di ka mudagan. Ang nagkaklaw lang, ako nagkabarog at maturan. Ang sama, hindi ako kapanggol, no? Napailaw ko yung Katoliko. Pero, hindi mo to sa dogma sa simbahan Katoliko sa Trinity. Hindi magkakotoo sa Holy Trinity Formula. Ang sabi niya yun,
sa fundamental beliefs of the Catholic dogma. Page 5, if an authorized person deliberately denies or doubts sa dogma is proper sa court, heretics and subject of excommunication. Ang sa tulog kami ng Katoliko, dili mo dogma, magduha-duha, o sa ay kairihis. O excommunicate sa Katoliko. Ang putang ano sa pagkana excommunicate sa Sintisibo. Wala na iksuon mula ni Kristo. Huwag tunga sa mga mahero ko, hindi sa akala ka. Wala mga iksuon mula ni Kristo. Sorry to say this, bro, dahil kuktas, agad ka, kapamarog. Kung wala ko nakapunta sa kabaruganan, kahit saan kapapunta na, atlas naman ka, hindi sa akala lang ka. Wala na, kaya yes or no, yung dahil kuktas, wala yung kalusot. Ba't yung kalusot? Bisa na balik-balikon. Wala mo dali kugtas. Sunod ka ng debate ito mo dali kugtas. Ayaw o kundang. Kaya maulog ka sa kadaghanan mo. Daghan yan ng daghan tao. Napasalay, mga tao. Budagan ka. Muna ka. Hapon mo yung undang. Wala dali kugtas. Kaliwag ka rin hapon ang kalbang. Wala nga. Ay sa tagawtaw na mo dali kugtas. Sa tagawtaw mo dali kugtas. Wala kayo. Wala na rin pala mo dali kugtas. Wala na eksoon. Wala ng Kristo. Anong version sa Biblia nabasa man ako wala eksoon. Unya, ang version niya ako ibasa. Kaya ang tima sumalaman sa Biblia, nakabatudan din ako na ang sugo o katumanan sa bunyag sa sugo ni Kristo, manangamahan, anak, o Espiritu Santo. Ang akong kaatpang, walang yung taon na pabaro. Walang yung taon na lupa. Wala nga, siguro na ligtas, no? Nalang sa kilit-kilit, kinidakan naman ni Atlas man. So, klaro, iksuon, na ipanagtihon, hapon na ang musurrender. Bro, dahil kagdas, kaliwan ko maghapon, hindi surrender ka. Wala gano'n na, ito nga, alternatibo. Mga iksuon, klaro, tataw, na ako nakabaro ngayon ang kamatuuran. Ang kamatuuran mo dahil kagdas, imo gigamit sa Juan 8:22, Pilitas, liberabilbos, the truth will set you free. O ang kamatuuran, muhakot mo sa kagawasan mo dahil kagdas. Walang balik na ka sa Trinitarian formula sa bunya ng sugo ni Kristo, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Kaya walay ang Apostoles kinabunyag, ni kuwang tao, dinumsan sa subaw, diingon, I will baptize you in Jesus' name. Ikaw naman nagbuha ka naman ng utas. Ang salamat sa talan, ato palakpakan ng Ginoo. Okay, alright, salamat Bruce sa mga comments summary. Nevertheless, masalamat din po ta sa dua ka speakers. Bisan wala mo human, kasalamatan din po nato na sa speakers, mga speakers sa dalawa. Alright, so okay, so mga ano po, walang speakers na ito, okay, mga na ito. So karon ikaduhang dialogue mo sa pagto o rules of dialogue na basa na ganina. So karon ikaduhang dialogue mo. Ang atong tema, ibasa ko sa ganina, Paul Malima. Ang mapuntaan na ang padalina, pinadayo ang mag-yes at law na Domingo o ipagpahulay, ipagpahulay sa mga Kristyano sa ala sa Bible and References. Kapatid o scholar, Federal Junior, o negative ni Roland Chavez mo'y negative. So, I believe na ilan ng roles nila, debaters. Nadamog nila, informative, negative. Rob Chavez.
Dalawang ganyan rules ganyan, no? Okay, so pag-confirm for the record, sa akong siyam ka rules, okay, ang ato lang ito, no, na you are obliged to answer ang inyong di pamahayag. Okay? So, only one. Obligado na matubag kung inyong di pamahayag. Okay? So, timunan tayo mga 15 minutes constructive speech and 10 minutes cross-examination, 15 minutes of summary 5 minutes. Mga gyapon, akong kauban, Dr. Alina, Dr. Salvador Alina sa RCC, safety, siya ko yung assist na po gyapon na sabukan ng gyapon ng mga kamay sabukan. Alright? So, akong pagkaya, affirmative, okay ba ka sa rules and forward sa libanding? Okay, negative, okay ba ka sa ato rules, hindi ba sa kanila? I believe, hindi mo nung nadungan. Okay ka? Okay lang sa mga. Okay, so nagkasabot ang dalawa sa rules and format. Okay, 15 minutos, kamarok. Kung niya 15 minutos for examination, 1 round system lang. And then 5 minutes conclusion, summary, muna ang negative, automatic, at all lagi mo yung format. Kung niya ato nalugangan o 15 minutos ang ilang peron sa constructive speech. So, karon doon, diretso na. Okay, diretso ka. Ang affirmative na to, 15 minutes. Tandaan na itong oras, 15 minutos. Mag-start ang oras ng padayon o magsugod na yung istorya. 1 minute. Okay, so by the way, no? Usa ka minuto di ay pagpaila dahil yung pasalamat o usa na yung mga isugod sa mga minuto. Kung nasa tanong, pagpaila sa mga galingon. Okay? Usa ka minuto. May hapon sa tanan. Oras tanan, ako si Bruce Palway. Salamat kayo sa mga taga-Cebu sa inyong pagdawa na kumuha. O sa mga sponsors na may gasto para makanto bilhin sponsor sa hotel, sa aeroplano, kabilang ang Tatay Dudong, Brad Paul, kabilang sa aking mga ka-amigo na nasa Akang, Brad Raul Portican, Mindanao. So, si Brad Ray, dito kayo Ray ha, nagilong-hilong kita na sa Tikas Lawak. Thank you kayo. O, ang amo adili ipagay wala siya ng theological study para daghan po ang makahibalo. O naman tayo daghan ng mga quantity seminars sa safety at tumo sa asa naman to. Wala naman din. Basta may mga seminar sa safety. At tumo sa Minori Chapel every Monday o sa chapter po dali sa safety. Tumo kay para nasa ato ako. Ya kami huwag kahibalo sa pagpipinsa sa ato ang pagtulong at susunod. Okay, Bruce Lord, mata siya, Alfredo Mo Jr. Okay, negative, 1 minute para balik. Mag-isang ako sa manuhapon kung kailangan ng bigsunan sa tahan ng mga bisita na ako masiftikan pasokwan na hindi ang titawagan ni Bubar. Kunya akong ipasalamatan ng 3 media defenders. Kunya akong ipasalamatan ng akong mama o papa, akong isuo na lini, Pastor Atansari, doon sa Hamad Baydong. Kunya hinaot ka mga higala na kung naamang ganit mo gustong isulti, ikatawa na lang inyo, ipakpak na lang inyo kay lauhay kayo ka naawon makita sa atong video ng muratag tuwas buwangan. So daghan kayo salamat. Kaya akong pasalamatan ng atong amigo Danny Antas. Okay, so one down, no? Ready? 15 minutes goes to work. Magpadayon ka. 15 minutes yung presentation. Are you ready? Okay. Sige, 15 minutes. Mag-start na yung oras ngayon. Start nyo. Okay, so may hapon. Ang akong yanto sa Cebu, ang number 1 na pagpapal seminar, kadrangan ng debate. Wa ko din nakikibate para sa akong kawalingon. Nakikibate ko para sa simbahan o para sa Ginoo.
Kaya salamat kayo sa mga Catholic o Independent tanan, labi na sa CCM, ang suporta na to. Ang tema nga akong ibatihan, pamatuan nako nga ang pinadaya kong Diyos at lang Domingo papahulay sa mga Kristiyanos, sumala sa Biblia o mga referensya. Supakon sa atong wapong amigo na Claudio Chavez. Sa syllogism mga kaisonan, syllogism, kung maka-premise ganita, no? Kung maka-present na itawag o premise, usa o duha, kung kini nga premise, itawag siya logical, ang conclusion ini, mga kaisonan, katuuhan yun kayo kay logical na siya. First premise na to. Ang Revelation 1:10 mga kaisonan, nag-hisgot siya adlaw sa Ginoo. Adlaw sa Ginoo. No? O kaning adlaw sa Ginoo, gitawag ni Domingo. Kay ni ang pagpabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. No? Mao kini ang pagpabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo sumala sa Living Bible 16:1 adlaw Domingo na itawag siya Lord's Day. Lord's Day, adlaw Domingo. Second premise, o ang mga Kristiyanos human mapanhaw atong Ginoong Jesucristo, nagkatapok sila niining adlaw aron sa pagsimba, sa pagpahulay, sumala sa akong mabasa sa Biblia. Una na kong basahon as evidence ang Expanded Bible. Sumala sa Expanded Bible, Pinadaya chapter 1 verse 10, on the Lord's Day, a reference to the first day of the week, Sunday, when Christians meet for worship. So, sa naging Lord's Day, Sunday, kami ang mga Kristiyanos, nagkakita-kita sila, nagkatapong aron sa pagsimba. O nga, sumala po, may libro sa atong mga igsuon ng mga Seventh-day Adventists. Usang ka sulod siya sa gitawag o simbahan, sa gitawag o silahan nila nga rito, gitawag o simbahan nila nga gitawag o silahan nila nga rito ang Herald Lumalinda University, Samuel Bakyoki. Bakit pa ni Samuel Bakyoki sa gitawag o page 118 matod pa na namin. There are, matod pa niya, page 90, sorry, yan niya. There will know, matod pa ni Samuel Bakyoki, dulod yan sa Seventh-day Adventists. There will know, the New Testament passage generally are cited as evidence for Sunday observance in the apostolic times. So, sali ang Sunday observance na matod pa sa tulad dyan sa Seventh-day Adventists, sa Samuel Bakyoki. Matod pa na tulad puno kay ilah na mga versikulo sa Biblia sa pagpapatuod, sa pagbantay sa mga unang apostoles sa mga Kristiyano sa adlaw Domingo inyong kapagsimba. Ikot din ang Revelation 1:10. Revelation 1:10. So ako naman nabasa, Expanded Bible ang Revelation 1:10, adlaw Domingo. Biblia sa Protestante, pulong sa Diyos, matod pa rin atong basahon. Sumala nilang bawang Biblia sa Protestante. Ingon siya rin sa Espiritu, sa adlaw sa Domingo, kung kaman ako sa Espiritu Santo, kung nalunggan ko ang magusok at inog, nagagrumpita, dapit sa akong likod. So, atong Domingo yan ang translation na atong nabasa sa Biblia. O niya, ang conclusion na ito ay mga kaigsunan, hindi nga itong pagpapatuod sa mga Biblia, di-likonin sa mga libro sa atong mga igsuon, pinalamig mga samarista.
mga Seventh-day Adventist. Una-una ito mga kaigsunan, pinitawag o libro sa Evangelios Patmos. Ini yung libro ha, ang author ini si Paul, usa ka theological expert, usa ka professor sa ilang yapong Lumalinda University ka eskwelahan. Ug bago pa ilang libro mga kaigsunan atong basahon, ang libro nila ganda na yun, no? Atong tanawan ang ilang libro. Matag pa ninyo sa ilang. Iyon din may page 1. Adlaw sa Ginoo, sa dihang si Juan sa Patmos, nakakitaog panang-awon, adlaw kadto nga ipapahulay sa unang siglo. Ang mga Kristiyanos naghuhubad dining adlaw nga adlaw Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ikot niya ang pinadayan Ologis Close and Open Parenthesis. So atong tema, wala ka evidence. Ang mudjud na doon ini, klaro na sa conclusion na ang adlaw Domingo, pinadayan Ologis ang adlaw sa Domingo, ipahulayan sa mga Kristiyanos. O sa may ingon sa ilang gitawag o eskwela sa Batika. Ako makikisunan, ikan mo Seventh-day Adventist, mga daghang ng libro sa Seventh-day Adventist. O sa may ingon aming eskwela sa Batika, diya sa pagtuon sa Biblia, eskwela sa Batika. Page 140. Atong basahon mga kaigsunan. O sa ingon mo sa mga libro, ingon sa dinig. Apan ang punto mao nga kini nga sugilanon sagad gisgutan ingon na ebidensya nga sa panahon ni Pablo bisan sa Hitler nga mga iglesia nag-usap na sa ipapahulay ngadto sa Domingo ingon nga usa ka adlaw sa pagsimba. So, ilikon sa pasahon sa mga pinangga na ang adlaw sa Ginoo sa pinadayan Ologis adlaw Domingo giusab sa mga apostoles, Apostol Pablo, lain pa nga mga early churches. Gali ang William Tyndale na Biblia. Adisin ko nabasa sa William Tyndale na Biblia ng kaigsunan. Basahan ko na ako ang Seventh-day Adventist fundamental belief sa ato mga igsoong Seventh-day Adventist. Matong sa ilang belief, yun din page 8. We have written this book conscious of our indebtedness to the rich biblical quotes, biblical truths, we have received from the Christian Church of history. Nindot kayo. Na nasa na nadawang kaya nagkasaysayan sa mga unang Kristiyanos sa simbahan. Patutulin. We acknowledge the double line of witness. So dahil i-acknowledge nila ng mga saksi. Patut pa. Such as Wycliffe, Huss, Luther, Tyndale. So sa mga witness sa Seventh-day Adventist Church, maos si Tyndale. Kung sa may kailangan ng William Tyndale makiksunan sa ilang Biblia. Atong tanawon ang Mateo Kapitulo 28, versikulo 1. Atong basahon mga kaigsunan. Mateo Kapitulo 28, versikulo 1. William Tyndale. Atong pa niya. The Sabbath day and even which bread, the morrow after the Sabbath. So duha, nag-isgot o duha ka Sabbath. Mary Magdalene and other Mary come to see the sepulchre. So ang usahin ni kasaba sa mga Kristiyanos noong Domingo. O kung sa manay ipapahulay ka Domingo sa pinalayan Ologis, ako niya patubagon si Tyndale. Kaya ilan man i-recognize as early fathers Protestant Church. Sumala pa din sa Pinadayan, Kapitulo 1, versikulo 10. No? Atong tanawan mga kaigsunan ng Pinadayan.
Ingon din eh, atong basahon, chapter 1. Ingon din eh, leader of John. I was in the Spirit on Sunday. So bakit pa si John na siya sa Espiritu sa Ginoo sa adlaw Domingo? Umun sa kaning adlaw Domingo mga kaigsunan. Diya sa takon sa Biblia sa mga Subidyang Gintes hapon. Sumala ka din ang igpapahulay ingon ka sagrado sa pagpantay ni Juan dito sa Patmos. Kung sa daw ang gibantayan ni Juan sa Patmos, igpapahulay. Matod pa rin adlaw sa Ginoo sa Pinagayang Ulogis, mao ang Domingo o unang adlaw sa simana. Palakpakan na ito ang Ginoo mga kaigsunan. So, ang adlaw dahil sa Ginoo sa Pinagayang Ulogis, mao ang Domingo, unang adlaw sa simana. O yan, agin magsuporta sa ako ang itawag o itawag o reference sa itawag o buhat sa mga apostoles, Acts of the Apostles. Sumaga din buhat sa mga apostoles na sinulat Ellen G. White, page 400, ato tanaw. Ingon siya nila, page 495, ingon siya, adlaw ngadto sa ipapahulay ang Ginoo sa himaya ni Tungha ngadto sa hinidlang nga apostol. Adlaw di ay na ipapahulay ang sa si Juan diha nakakita sa pananahon sa Patmos. Adlaw dahil na ipapahulay. Damatod pa rin adlaw na ipapahulay gibalaan, gibantayan ni Juan dito sa Patmos. Unya-unsa man ni si Juan, Kristiyanos ni. Unsa ning adlaw ang adlaw ipapahulay nga gibantayan ni Juan dito sa Patmos. Sumala pa mga kaigsunan sa Latin nga Biblia, Spanish na Biblia, Biblia din Novena, Biblia din Navarra. Matod pa rin yung isang Biblia, Biblia din Navarra, Pinagaya, Ulogis. Matod din ingon siya rin yung mga pinangga. Ingon siya. Kain itaxis on Domingo, why ito trust di may unang kanvos kung una itong pita, may disya. So, sa namin adlaw Domingo. Kaya ba siya kayo na itong abugos mo ng mga Biblia? Ato ka lang kuralanda. Ay, wapot mamina niya, bugos. Mamina kasi ka lang ng argumento sa itong mga pinangga. Kurala na ito daan. Tumuhin mo na itong daan, mga kining Biblia na itong gigamit yung mga bugos. Karon, iyahan na dibatihon ang ilang pamantalaan. Ministry Magazine International Journal for Pastors. Ingon sa ilang magazine mga kaigsunan. Ingon sila. It is easy to see, therefore, that in Revelation 1:10, in Greek, the adjective form of the same word is used to describe the day, bakit pa, on which John was in the Spirit. Bakit pa? The Spanish, bakit ba? The Spanish and Italian had followed this same role and given an accurate translation. Accurate translation? Dapat yung magbugos? Kinahanglan mo balik o isbila ng mga pastors sa mga Seventh-day Adventists. Accurate translation. Accurate translation. O sumala pa ni Samuel Bakyoke. O sa walang adlaw Domingo. Sumala pa ni Samuel Bakyoke mga pinangga. Ingon din we are ready to read to conclude that in the earliest period of Christian history,
The only kind of Sunday Lord's Day, observed by the Christian community, was indeed an annual one, and that the weekly Sunday celebration somehow from the annual one. Matod pa ni Samuel Bakyuki. Unsa may source ni Samuel Bakyuki? Sumala ni Samuel Bakyuki. Ignatius was writing constitute or major source in Samuel Ignatius. Siya ang tinudluan nga gibinlan nga Apostolos Kristo. Siya ang barkada ni Polycarp. Unya din gikuha sa Samuel Bakyuki Church matod pa din matod pa sa iyang gitawag epistle of Magnesia. For if we are still practicing Judaism, we admit matod pa that we have not received God's favor from the word by prophets with accordance with Jesus Christ. Matod pa, who live in ancient ways and who tell a new hope no longer is baptizing, but living according to the Lord's life or Lord's day, Sunday. Tiligo na. Yaman pa rin ng libro, si Apostol Pablo nakakaplag sa adlaw Domingo na ipapahulay isuportaran mga kaisunan sa Eskwela sa Kapita. Salamat at hapon na itong tanang dalay ng Diyos. Okay, so Rose Ulmark, napagalo 15 minutes. Sundan yung 15 minutes cross-examination sa negative, Ralph Chavez sa SDA, negative. Siya may pamatan ng 15 minutes. Now remember the rules, by the way, debaters, basta na may may objection, direct lang sa moderator ay yung pag-storya. Nagyari na ko, kung matili yung tayo, ibutan na microphone para sa inyo kumakuha. Matintal yung storya. Sige. Utang microphone tayo tumagot niya. Kami lang nagkakaroon kung masiguro ka o dili. Ayun ang reflection, makita lang ako. Duha niya. So kami na lang, basta dili. Kung basta mula pa siya, gusto kami na bahala niya. Okay? Para masalit ka niya, dito ba? So 15 minutes. Yan, apa? 15 minutes para sa presentation. Okay, ready na? So, daghan kayong salamat, Mr. Moderator, ang mayong hapon sa tanan, may hapon ni Mugro Stalwart. Ang tema, pangatunan mo, i-address ni Mus Pinadaya Apologies, Domingo, at the same time, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Ang pangutana, kanibang Domingo sa Pinadaya Apologies, sumala sa imong tema. Mao manigisutan sa inyong libro na dili mabasa sa Biblia nga balaano mauni o dili kategorikal. Okay, about objection, Mr. Moderator, objection. Dili na kategorikal. Ni object mo kinakatama kan saya aton. Di ko bitaw to. Sama wala ka. Ang pangutana mao ni. So that's one side comment na. So this time I am na sa warning. Wala na siya hindi akaw mga side comment. Wala relevant sa ato. Okay, sunod mo yan. So director start pa rin. So sa mo daganina na ikaw na moderator kami doon. So pero wag ko masakit ba? Wala sa tuba kung makita ba itong kategorikal pa o dili. So karon ingon man siya, ihapon siya ba rephrase. So i-rephrase ba nimo o di ko lang balikan ng pangutana, ikaw bahala kay ako balikon ako. Ibalik niya, sige ikaw. Okay, unang pangutana Bro Stalwart, adumugin sa mga tao. Amatot mo ang Pinadaya Apologies Domingo, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. Pangutana, kanibang Domingo sa Pinadaya Apologies, o manay imong tema, mao ba na ipapahulay, mao ba na Domingo ang giisgutan sa inyong libro na dili mabasa nga balaanon, mauna o dili kategorikal. Before I answer the question, point of order, pwede ba natin mahibawaan at title sa libro? Kay sa lagda sa debate, kinahanglan mo ng resulta, yatag ang mauditor. Okay, objection, Mr. Moderator. So,
ang akong pangutana naka-premise kulaan na mao ba na adlaw ipapahulay matong pa niya Domingo ang giisutan sa ilang libro na dili mabasa nga balaanon mauna o dili kategorikal. Okay, pagi sustain at ilikuan ng libro ha. Putangin mo ganyan. Asa ako ka, wala siya gawa ng libro. Okay. So, ibahan ko sa iya. Okay, ingani na siya. Daghan ng libro niya actually na siya i-present. Objection mo isang ganito. Niya, ako nag-objection mo na yung So, objection mo sa iyong premise, kay libro man, iskuti isang libro ha. O ilaha ba ng libro, kaya di na nagkabago, hindi na yung libro. Oh, siyempre. Ilang libro, ikaw ang title mo sa libro ha. Simple naman na, ako na kaklaro na sa mga namatana. Sige, balik ang premise, ang pangutana, and then, i-cite ko sa libro. Okay. Balik ko na mo pangutana. Ang imong bima bro Salwar, matod mo ang pinadayag Onogis Domingo at the same time, adlaw ipapahulay sa mga Kristiyano. O kasi kami naman, siguro kalaw ng pangutana mauni. Kanibang Domingo sa pinadayag Onogis, sumala sa imong bima, mao bali nga Domingo ang giisutan sa inyong libro. O maneo? Na dili mabasa ka palanon. Libro nga ba? The faith of our fathers, lagi klaro ko, the faith of our fathers. Isang malilitan mo, chiko. Eh, atong takbang, wala siya nagsunod sa role of debate. Lapoy kita lang ang argumentation ng debate. Eh, para maklaro sa mga naminaw, purman man niya itong debate ka ha. Ang sumala sa chapter 6, paragraph 7, sa Art and Argumentation and Debate by Africa, the sources of evidence, batod pa rin the negative side, batod pa rin the negative side must be borne in mind of everyday religious in the writings and document to present the documents like books, magazine, pamphlets, and regarding personal testimonies. So, nakita akong pangalan sa libro para mabaluan sa tao, hindi lipat-lipat. Oh. Ayan, okay na. Kani, kato, kay kung mag-ibalik ang kuwan mo, ayaw ako. Ayan siya. Pag-iyon yung pagkatang ng libro nga, isa lang ang answer. Okay? So, pagtubag na kami, objection siya, sige ba sa art. By the way, this is an art, hindi siya rules. Namatay rules. Kami siya ang isang giyahan ka sa pag-ibate, hindi na siya namatay rules. So, ang rules na ito, may sundod. Sakto lang yan siya. Again, hindi pa balik lagi niyo ba? Pag-iyan mo. Mao ba ni Domingo ha, nag-iito sa isang libro nga siya, faith of our fathers. Ano, magkakutan na. Sakto rin magkakutan na. I-cite lang kay ginangkan na siya magunggan. So, isang libro ha. Sumala sa faith of our fathers. Okay, ang akong mauni, dili na po sa laot, wala sa timbawaan ng libro. Dili na po sa laot. Ang wala sa ibaw sa ilang libro. I understand, may objection, pero ito ang may lumungan na. So, ang tingin niya, kung sa mga libro ha, huwag mo katimag sa libro ha. Since ikaw lumungan na, kung bago niya na, binaglag usay, ano ba? Okay, sunod ang tana. Dili, balikay pa magkano ito. Okay, ay ko na kong putana. Cite ka ang title sa libro kayo ng lumipas. Sumala sa inyong libro. The faith of our fathers, ano ka rin, page 34. Sa, hilom lang. Hilom. Ang ito dire, nga dili mabasa sa Biblia, gikan sa Genesis ngadtos pinadayag ang Domingo balaanon. Mao ba ni Domingo ang nasa kung di mao dili katugutan. Okay. Dato ba? Mano, salamat kayo ba? Ay objection sa Ito ba ako? Supawan mo ko. ang rule of law dito. Kaya ba natin sa English? Sabot ba kayo
syllogism? Nakasabot ko syllogism. Kategorik na lagi. Wala yung friction. Basta wala yung friction ko. Yes or no. Kaya yes or no man. Yes or no lang. Nahahalap. Saliko na mo ang pangutan na. Sige, ginagawag na huwag na to. Singko lang maigihong burutan na doon. Madugay na kalito. Wala na sa special. Iyahawa sa tumang fiksa. Pasalamat ko siya. Una ko na po yes or no. Dahil explain ka. Kaya pasalamat yung bilas ko. Pero yes or no ka na. Kaya nakita niyo na tapos siya. Hindi mo tumagol. Pero kung asal ko may yes or no, yes or no sa ka. Dahil explain ka mahal mo. Wala ka mapamutan na. Kung gusto mo request, balik ko niya pero nakuha kanina siguro. Mga batang Domingo ha, may sultan sa tayo na cover, bago mga manyo. Kaya yes, ano? Ala, dili. Ha? Pero no. Dalawa. Kaya ang isaktipay sa simbahan nga Katoliko nga gitutud ni Kristo mao ang adlaw Domingo. Ang pagsulat sa Feet of Our Fathers, memorize ka lang ako. You may read the Revelation from Genesis to, you may read in the Bible from Genesis to. Memorize ka lang ako. Ang ipasabot diha sa Feet of Our Fathers, kadtong gitawag o mga ipapahulay sa manang ipapahulay sa inyong gigamit ng mga ipapahulay. Yan na mao ang sa Kristiyanos. Kristiyanos ko na isa pa ang author sa taong libro, wala yun nagsabalista. Kung nagsabalista pa ang maong author sa libro, di na ko, mubalhin pa Katoliko, Brother Ram Lochavis. Okay? Sunod. Nagka-post ang oras. So, we have 12 minutes and 7 seconds naka-post ko kay text mo kanina. So, ipadayan na yun 12 minutes, 7 seconds sa 15 minutes. Okay, next question. Sunod pangutan na matod niya, dili ni mao nga Domingo ang isulti sa ilang libro tanang Domingo nga na si aktiva. Sunod pangutan na, pila man ay ka Domingo ang usa ka semana. Pila ka Domingo ang usa ka semana? Ay, balik ko na pa sa Domingo. Balik ko na ko. Niingon ka na kaning Domingo nga gisulti diri nga dili mabasa nga balaanon tanang Domingo sa imong tima, dili ni mao pila man ay ka Domingo ang usa ka semana. O butanda ka sa kalendaryo, usa na ka Domingo. Usa na ka Domingo. Pero kanang Domingo na gigamit na sa author sa mga libro, tungod kay naaman ka rin gitawag og dynamic equivalence na Biblia. Ang Panginoon na dili makita ang gitawag na pangalan ipasabot niya dito sa formal correspondence ng Biblia. Kinahanglan na kay bao ana. Kay kung nga ka kay malo, yun na to no. Mula nga dinamit ko dynamic correspondence ng Biblia. O sa dynamic correspondence? I-search na. Sunod mo na. Okay, objection ko, Mr. Director. Mga lamang oras na object ka. Kayo malugo na mo nag-search. Pagkana ni. Wala ka sa presentation. Teka. Pagkana ni. Objection mo ganun? Oh. Okay. So, ayaw mo na istorya. Mag-search kayo. Alam mo sa pagkana ako. Ayaw ko sa kwag. Mag-search na pagkana ni. Madugay namin. So, naikusa-usa na. Okay? Okay. So, nakapost ang oras. So, kato siya, tubag ito, apil to siya, tubag. So, ayaw na ito, mga inana, mag-stress na niya, apil to sa tubag niya. Basta dili siya kaning at humiliba. So, apil mo siya, tubag. Ayaw na ito, kaginuta. Pero when object ka, ganit siya na lang karon, object mo karon. Kung istorya na siya, ayaw mo istorya. So, talaga kung warning mong duha, ha? Good. Ayaw mo istorya. Ayaw mo ka. Warning mo diba, ikatulo, rule means, either manusa mag-oras sa kami na ito sa inyo ang unya kung padayon mo 3 warnings.
So, one learning pa mo duha. Kaya istorya mo. Sige, objection. Okay, sunod pangutana na lang. Sunod na lang Sige, pangutana. ano yun? Okay. Go ahead. Sunod pangutana, matod mo kanang Domingo sa imong tema, dili na mao nga Domingo ang giisgutan sa inyong libro na dili mapasa nga balaanon. Pangutana, namakakba si Cardinal Gilmore sa pagsulti niya na ang Domingo dili mapasa nga balaanon. Namakak o wala, kategorikal. Wala siya namakak. Ikaw ang namakak. Wala namakak si Cardinal Gilmore. Kaya ipasabot niya kung magamit ka niya o formal correspondence. So ikaw ang namakak. Kaya diya ka sa usa. Doon na ba yung mga translation sa Biblia? Formal correspondence o dynamic equivalence. So nabasa na to sa dynamic equivalence. Ang imong panahon karon ang pagsumpang ka diri Domingo. Na naman, para makatabla ka, nakabasa na ko. Di na pabilin ko nga mudaon. Ang imo ng supakot na napo kay Biblia na nag-ingon niya ako sa world. Dili ka rin Domingo. Oh, makatabla ka. Kung makabasa ka. Pero di gani kay kabasa. Dakog yung kuali, malipalong din ang ulit ng nagaw. Oh. Okay, sunod pangutana. Matod mo wala mamakak si Gibbons pagsulti na ang Domingo dili mabasa nga balaanon. Kay wala man sa namakak, nagsulti ni sa Ginoo. Kategorikal. Balay pangutana, nagito. Objection, Mr. Moderator. Ayaw. Tubago, ako panahon ang pagkabat. Ayaw. Wala siya yes or no. Nagsulti lang tinuod. Kaya kategorikal ha. Again, Objection, Mr. Moderator. Katawa mo siya. Ikaw ba? Tawa na sa roon. Pagkakutan ka kategorikal, tubag ka kategorikal. ang iyong pangutana walay yes or no, di ba? Walay pangutana. So, i-refrain lang ang kwan. Again, dito lang ang answer. So, Ako balik mo na pangutana. refrain na lang itong natawa kay isip na lang. Kaya ako balik mo na pangutana. Mato niya, wala mamakak. Okay. Si Gibbons, sa pagsulti nga ang Domingo, dili mabasa nga balaanon. Kay wala man di ay mamaka, nagsulti di ay tinuod, kategorikal. Nagsulti yung tinuod o wala? Si Cardinal Gibbons nagsulti tinuod. Nagsulti tinuod gani. Ikaw ay wala nagsulti dili tinuod. Malaman, si Cardinal sa libro pa lang, The Faith of Our Fathers. Kinsa man nga mga fathers. Umala sa inyong libro sa Patmos. Si Juan, matod ba? Atlaw sa Ginoo sa diyang si Juan. Si Juan, fathers na sa church, bro. Si Juan sa Patmos na kagita o pananawon. Atlaw kadto nga ipapahulay sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad ng adlaw ang adlaw Domingo o gibantayan isip na pahulay na mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Dili mo laban ang faith of our fathers nimo. Kay si Juan mao ang fathers. Si Juan mao ang fathers. So dili na laban nino bro. Okay, sunod ka na. Matod mo, nagsulti si Gibbons o tinuod. Kaya nagsulti man o tinuod, o sa may isputan ni Gibbons din mabasa ang Domingo nga balaanon o dili mabasa ang balaanon kategorikal. Okay, ito ba kategorikal? Kategorikal ha? Ay, sasa, ang kategorikal to do ang to, yes or no? Wala kategorikal na pangutan ang pagbabago mo. Mr. Moderator, bisan pa wala yes or no, as long as dunay kapilian. Positive o negative? Positive o negative, Mr. Moderator? Naursa, anong nagsipong niya? Pauray na lang yung mga kwento. Okay. Teka. Sa iyo ko rin sana. Sunod ako na. Alin mo na po Yan ang nilong ka. Long warning sa comments sa. So, hindi lang kita nga na. Isang ka na mag-sa comments na. Wala ilang po sa debate ka sa comments sa. So, kung hindi ka objection siya kay na bro, siya ipilihan. Again, talagang magpapilihan. Yes or no ba na, basta ba yung dili,
ipapili na, actually di na, pili na, kategori ka, itagaan ka o choice of course. So you have to choose pa na lang, ganyan. Kailangan magkakala siya na kung both dilemma siya, so either answer, ma-trap ka. So kung dili false dilemma, tubag mo. So unahon lang ito tubag ha. Ay aron dili siya mo object. Kaya objection ko kung gano pa rin. Namo sa kiri. Sa kabilihan ko. Okay, alin ko na mo na. Nakikutang ka na si Cardinal Gibbons nagsulti og tinuod. Kay nagsulti man siya og tinuod, unsa may iyang gisulti nga tinuod? Mabasa sa Biblia ang Domingo Balaanon o dili mabasa sa Biblia ang Domingo Balaanon? Unsa may iyang gisulti? So the question is, mabasa ba ang Domingo Balaanon o dili mabasa? Mabasa ba o dili maggawin o mabasa o dili daw? According to Gibbons. Sige, tubag ko lang dito. 1 minute. Mabasa sa Biblia na ang Domingo, mabasa sa Biblia sa formal corresponding na ang Domingo, magkita ka ba? Objection! Objection lang mabasa, ha? Objection! Sige, mag-objection. Objection lagi! Dapat ay rules! Dili ko na utana! Kay niimon man siya, kanina Gibbons, wala pamakat! Actually, valid yung objection kay pag-ingon yung categorical, itubag na siya. So, kapag yung tubag, bro, parang na siya, pahala na siya to. Ano mo kayo problema kay, hindi naman siya, categorical naman, hindi naman siya, mabasa. Hindi mo pamagtan na, mabasa, hindi siya, mabasa. Apil lang kayo yung tubag. Kanya na lang tubuhan na kay, wala siya rules na nasumpak, natubag na niya. Kapag kayo nang mag-objection ka, hindi ko mag-objection. This is about kay putol man. So I will give him another 1 minute kay itubag siya iputol. So kapag 1 minute bro, kaya tubag ng gaston. Sige. Okay, bro. Next question. Balik ko na po ang panguka ng Mr. Moderator. Balik ko. Ngayon, miingon ka na si Cardinal Gibbons sa pagsulti ani, nagsulti o tinuod, wala mamaka. Ang akong panguka na, unsa may iyang gisulti na tinuod na wala siya mamaka. Mabasa sa Biblia ang Domingo Balaanon o dili mabasa sa Biblia ang Domingo Balaanon. Okay. Mabasa sa Biblia na ang Domingo Balaanon sa dynamic correspondence sa Biblia. Ang suporta kay Cardinal Gibbons ang formal equivalence na version sa Biblia. Duha man na translation. Duha man na translation ng Biblia, dynamic equivalence o formal correspondence. Ang dynamic equivalence mo ang gigamit ni Cardinal Gibbons. Ang formal correspondence mao ang mabasa sa Biblia nga letra por letra Domingo at lang ipapahungay sa Kristiyanos. Tinuod pa. Sunod po tanan. Okay. Sa pagsulti ni Cardinal Gibbons na dili mabasa sa Biblia ang Domingo Balaanon, imong uyunan, imong supakon. Alam ko sa Cardinal Gibbons na formal correspondence ang ipasabot. Supa ko sa inyong gingon, kaya ang imong pagsabot ko ang imong daksa ang dynamic equivalence na transmission sa Biblia. At kung humagay sa ayaw pakaulawi yung amigo nga nisulong di ay sa pawi. Wala ka mahuman. Kaya naman, dali, giligyon sa inyong magasin na ang bitawag o translation sa Biblia na pinadayag o Rodis Andong Domingo. Giligyon na sa inyong magasin. Ato basawa. Ang sa dili. Dapat mo kayo utas. Dali, ang sa dili. It is easy to see, therefore, that in the Revelation 1 can inflict the tricky form of the symbol it used to describe the day on which John in the Spirit. The Spanish, Italian, and followed the same role and given an accurate translation. Sunod na na. Ay,
gibbons, wala magsulti og bata, matod pa dinhi sa mao nga libro, Signs of the Times, na imprimatur, na nihil obstat, sa page 106, ingon dire, Constantine made Sunday a holiday of rest and worship. Batak ni o tinor. Ay, sasakot ko, ako natungol. Nice sign of times of Seventh Adventist. Tanaw na ito yung primator sa. Tanaw na ito yung primator. Para di magkasugat. Sige. Okay. Ako lagi klaro. Kaya kasi kung namin na selfing dokumento, palong ko sa lista ng pagikan, tapos nag-ingon ang inyong libro, yun naman pangano, isang kinita sinagibon, sakto to, yun mangga. Karon, bago kalinig, Constantine also built churches and made Sunday a holiday of worship. Sakto ni Ubaka. Okay. Hindi, pero... Sakto ha? Ako naman sakto na. Kaya mo na libro. Gidiklir na ni Constantine na siya lang ang nagtawag notaryo. Kumbaga, nag-formalize sa mga Kristiyanos na halaan Diyos. Tinamay mga pagano na nag-convert sa Kristiyan. Ganto mga pagano na nag-convert sa Kristiyan. Kinahanglan, ipabalaan na dito. I-asa yung libro. Constantine's law did not sit up Sunday as the Sabbath. Ayaw yung namin proteksyonan. Sunod pangutana, bakit mo sakto kung sa may imong nadungog karon sa kompleto? Sakto na ang Constantine declare sa mga pagalo na Roma, pagalo mo lang na ito ng Albert Celestial. Sakto siya ngayon kay Balon niya ang mga tao, mga community sa Roma, mga palaanan ninyo kay Sabat din, ipalaan na sa mga unang amahan sa simbahan. Church father nagbalaan na rin. Isa nagbalaan sa buwan. Asa nagbalaan sa Patmos. O sa gingon sila libro, ipalaan sa unang mga Kristiyanos, ang Domingo sa pinagayagologis. Susakto, pinaulapan ni Boy. Pinaulapan ni Boy. Okay, Jara, before ka mo no, 1 minute 34 seconds. Nag-legalize po. Isang kapitang kailangan. Legalize po. Okay, sunod pangutana, matod mo sakto ako mo na sa iyo. Sunod pangutana, sumala sa inyong libro. The Fifth Common Matters ay nihil subsat, ay nihil obstat, na ako'y imprimatur. Matod dire, nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Sakto ni o baka. Okay. Hello. Nakasaksak na. Hindi na mo lubat. Hello. Bago na ba dire? Diba? Sayo bang magsabot? Sakto ang libro. Sakto ang libro. No? Hindi naman kinahanglan na i-change. Ka naman. Ang sa Kristiyanos, Sunday man. O yan sa mga Hudyo, Sabado. At hindi na-appeal naman sila sa Sabado sa mga Hudyo. Ang Biblia, sa iyon, Lucas 4:16. At alam mo, Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Iwan na rin. Nasa kapitali. Lucas Kapitulo 4, versikulo 16. Yan. Umak naman na kami. Nasa na rin. Ganun pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Diyos. Kaginsaan sa Sabado para sa mga Diyos. Kaginsaan Domingo
Linglaw para sa Estado. Kinsa na patakot? Duha ka tulog dyan sa Senate Cabinet. Kinsa ang tulog dyan? Samuel Bacioque o si Pauline. Kinsa ba? Kinsa ba? Si Apostol Juan. Sumala sa gitawag o Biblia. Kinsa ba yun? Sumala sa ilang Senate Fundamental Belief. I-recognize nila sa Tindel. Pero siya, i-recognize sa Tindel. Okay. Alright, so first part, kami negative examination. This time, 15 minutes upon negative presentation. Ako po ang presentation. Sa mga kausa, mayong hapon, mga higala, may hapon. Nalukoy mo nga nagkatawa sa ako makaakbang. Niliro pa lang arangkada sa akong pangutana, ang akong akbang murag na tukan. Ngayon, tanawa ninyo ha, ang iyang tema, gi-address niya nga ang pinagayang o Diyes at law ipapahulay sa mga Kristiyano. At the same time, iputangan niya nga ang pinagayang o Diyes Domingo. Karon, iyang libro rin nakaungot niya. Ang ilang libro, palipod mo ani, oy. Aron di ko lukoy papanahos ni Pati nga, usaw ng libro ha. I-address ang mga libro. Libro nila wa kay balo. Karon, sumala pa sa ilang libro, ay mo niya hasod. But you will read the Bible from Genesis to Revelation. Mao man iyang tema, pinadayang monotheist. But you will read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Kani pa na mapunto, tuba ang imong tema. Tuba ang imong tema. Nga naman, lupit pa na ekslubagay ka o cardinal. Ikadua, walay record. Ako'y dala din na record. Nga si Cardinal Option sa Roman Catholic Church. Wala ko'y record. Nga si Cardinal Gibbons na pahawa sa Roman Catholic Church sa pagsulti niya aning mga butanga. Mauna mga higala, nga si Stalwart, huyang ang pagpabarog sa iyang tema. Tanawa ninyo ha? Mayon siya nga ang kategorikal, yes or no raman. Pag sure, oy. Atong masahon ko no, kung ang kategorikal, yes or no raman. Kung sa ba kategorikal, ayaw ko no, bro. Atong tanaw na, kung ang kategorikal, yes or no raman. Ingon dire, categorical is the general term of single choice or multiple choice response. Tanawa, o yun ka ba o dili? Sumpang ka o dili? Na-considered na? Yes or no? Maura bitaw na. O yun ka dili? Sumpang ka o dili? Yes or no? Maura bitaw na. Tanawa rin niya mga ikala. Adin lang ko, ang akong katbang. Sweet to kayo sa among libro. Kanang igamit niya na ako, anak. Ang mga libro na mo, nga iyang gamiton, ako lang itang screenshot para mo kumpiyansa ko kagamito niya. Ang sulat ni Bacioque, thesis na. Thesis na. Huwag ka kailang thesis. Thesis na ni Bacioque. Di na mo magamit. Ang dako mapangutan na, wala mo uyon si Bacioque na ang Domingo at law na ipapahunay sumala si Ultima. Wala ko'y tanawa ninyo. Tanawa si mong libro. Preface. Eh, ako tanaw na. Ingon dire. Ako may tanawon kung si Bacioque ni Oyong ba sa iyang gisulti. Ako may tanawon mga hingala. Mr. Moderator, objection. Objection ka. Ang akong kasabutan, reference, ang cellphone, hindi na siya reference ha. Objection na, Mr. Moderator. Objection. Naubos ka naman ka, Mr. Uy. Millennials na natin itawag na electronics reference. Millennials na ayaw na pabilin ba? Oh, Mr. Moderator, natin itawag
tawag na electronic references. Millennials na to eh. Millennials na. Okay, sunod kamutan na. Kamutan na, sunod na. So, accept all Bible version and references. So, we can use online references. Okay. Wala tayong rules na we cannot use online references. So, tayo. Okay, sunod. Padayon ko, Mr. Yeah, 11 minutes 38 seconds. Ikaw may bahala sa input niya basta kay mo na yung reference. Go ahead. Padayon ko, Mr. Moderator. Natuo ka, wala ko, anak. Kung nabasa ka, anak, basa mo na kung nabasa, anak. Ano man, dalawa. Sa page 5, inundere, we gladly mention the thesis that Pakiyukis defend regarding the birthplace of Sunday worship. Kasabot ka, thesis, ang tuminto na Pakiyuki, iyang giupay kung ni-induce na gikan ang observance of Sunday. Wala ni Oyong si Pakiyuki na ang Domingo at lang ay papahulay. Ato ka rin na, ingon rin yun. Ingon Pakiyuki, ingon rin. Di na magsilubin na imuha, oy. Ingon rin. Ato tanong rin. The birthplace of Sunday worship. For him, this is a loss probably not in the primitive church of Jerusalem. We know for its profound attachment to Jewish regulations, religious tradition, but rather in the church of Rome. Dito sa Roma nagikan sa walang Pakiyuki. Kung nakadaot ninyo ng God, kay mabasa mo ang mga libro na mo, inyong tinutlimon, murabok nagdaro ba? Basa dito, himan-himan, at ito mga definition sa inyong libro. Mauna mga higala, nahingong katawanan ang akong tata. Ang iyang mga pangutana ron, tanawang taniro. Nung pipay ng itsupagay sa silang libruan eh. Mato ba din eh? Maupitaw na niingon si Kardinal Kimonso nga dili mabasa sa Biblia gikan sa Henesis nga kus pinadayag nga ang Domingo balaanon. Mato ba din eh? The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never sanctify. Subako nila yung ako. Suwako ni muna. Unya, ngayon pa mo yung mga amigo, pakpakal po ni sila na ang ilang kaupan ba, dili kayo halata nga buko ba? Pakpakal po sila, dili halata nga buko. Tanawa pa yun, ninyo mga higala ha, nanganamay buwan. Dili na fake, dili na pirated. Sumala pa ang libro, page 106. Walay putol, ato yung hukto ng basa. Dili na ito tinutlingon, nga murag tag nagdaro. Ato tanaw dali, ingon dali o. Constantine also built churches. Used Christian symbols on coins and made Sunday a holiday of rest and worship. Kung ito man nagsulti si Gibbons na dili mabasa sa Biblia na ang Domingo balaanon, kaya naman nasayod si Gibbons kay nimo ng kana siya move na invento ni Constantino lulo nimo. Ato kay pareman mga igala. Tanawa diri ha. Tanawa diri. Pwede makita sa oras Mr. Moderator. Okay, kami, hilay mamog mga encyclopedia. Ako gining gidala. Tanawa na niya, di man ako ha. Full years encyclopedia. Ako tanawa niya. Full years encyclopedia. Ako ni masahon nila. Tanawa na niya. Ingon nila ha. The earliest Christian also celebrated the Sabbath on Saturday. Tanawa, the earliest Christian, pinakauna ang mga Kristuhanon, na kung saan, the earliest Christian also celebrated the Sabbath on Saturday. Sabado, oy. Bago pa rin eh. Gradually, the Christian Sabbath
especially from the time of the first Sandilos of Constantine. Usaon man ang imuron. Usaon man ang imuron. Di ako yun. Kani mga higala, kani nga reference, kung tanawin mo ni, sobra sa 150 ka mga profesor. At the same time, naapoy mga Bible scholars. Talawan na ko ha, usay gingon rin. Usay ginaingon ni mga libro. Kung tinoon pag ginayaha, mato rin. The first day of the week could not have been observed as Sabbath. However, since it was not a holiday for Gentiles, klaro ano? Ato rin sa'yo, ang unang adlaw, dili mahimo nga sa ulogon, ingon nga ipapahulay, bisan pa niya na tungod, bisan pa niya na tungod kay dili, dili pahulay alam sa mga hipil. Ini mga ulasan, ini mga tao na dibang. Dibang. Mauna mga kailangan na ang pagpabarog sa tima sa affirmative, uyaw na rin tayo. Kung imo rin tanaw, napakiusaw, the faith will explain. Hinataw kami sa kuwa. Sa akong amigong nagitugikan ng Vatican. Bukay na. Ingon na rin. Why po ito lahat dito basa? Nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Ingon na rin. We know of the change only from the tradition of the church. We know the change only from the tradition of the church. Unya, sumala sa mga libro. Sumala sa mga libro. Patong pa sa mga libro. Sa Edict of Milan, 313. This is the start of the Roman Catholic Church. Kapitaw kita rin si Constantine. Kaya ang Roman Catholic Church, hindi ka ni Constantine, sumala sa mga libro. Atong tanaw na, tingnan dire. Mga ingala, ato ito naon. Tingnan dire. What happened to the church after Edict of Milan? 313 edict. Tingnan dire. This is the start of the Roman Catholic Church. Kapitaw kita rin si Constantine. Diya siya itan, diya maging kaniya. Sunili mga takna akong malikod na ang afirmatibo huyang sa pagpamanood sa tima. Diling mga takna ang mga higala. Ang negatibo, maupay, mas nilabaw sa afirmatibo sa pagpamanood na ang Korinto. Elegyo kabasa. Sumala pa rin kasi negatibo, sumala sa mga libro. Ang resultaan ni, pag sumagay ginuwani sa inyong libro. Kaya pag ino, original niya, tamo di, ang hiling mo ka ng mananawas Google o source pa, pag ka makakabupay. Kani original yun. Ingon na rin. Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Kasi yun mo nga ang Saturday. Dili na Sabbath means rest. Tukara. Inyong libro na ingon. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Ano sana? Panahon ni Constantine. Siya ang tutang sa inyong libro. Tama ba yun? Tama ba yun? Ako nga ni, pagpalit ko nila. Ay gusto nila. Mato ba nila eh? Remember to keep holy the Lord's Day. My first catechism, page 145, Andre. Remember the Sabbath day to keep holy. Ang igamit na versikulo, Exodo 20, versikulo 8. No, that's what Lord emphasized. Wala yung pinagaya ko ng this. Andre, the Sabbath, the holy day of Hebrews, was replaced by the church with Sunday. Ang ato
ipahulay sa mga Hudyo. Iilisan sa lulo ng Latino Domingo. Ngayon man, ang Israel na-apil pagkaulipod sa Roman Empire. Atong tanaw na, yung way labot. Kasi way labot. Ato rin tanawon kung wag kang apil. Ako bitaw na change siya. Ang atong ipahulay sa mga Hudyo nga sa Domingo. Kaya ang Israel na-ulipod sa Roman Empire. Ingon dire. The Roman Empire. Rome had begun to grow larger and stronger before Christ was born. Yung pagkidere, wars were fought and many new lands were added to the Roman Empire. This empire was very large. It concluded Spain and Germany, North Africa, Asia Minor, Syria, and Israel. Paubito nga nakaakos ko sa ating pag-usap ng ipahulay sa mga Hudyo nagtos Domingo, kaya ang Israel naulipon nasakop sa Roman Empire. Paunangan ini mga tapnaan mga higala, pero tigil kuya nga, hingon ka, huwag may labong challenge God. Kaya gibutang ang imong challenge Saturday, Pilipina ka. Ako basaw na, the power New Testament. So man, ako na lang basaw. Kaya, huwag may labong challenge. Ako na lang basaw, ikaw direct. Revelation 1:10, sayang note ha, sayang 1:10. Ako basaw. This is the Sabbath from Saturday sundown from Friday sundown to Saturday sundown. Kung pa ibang tino, kung nakita mo lang ang-challenge, hindi mo na po, iyo na po. Ang atlaw, ipapahulay, gibuhan na Diyos alam sa tao, ilang na sa Hudyo. Ako, Hudyo, may tao. Sunod, atong tanong na igala. Taniya. Tingol dire. Atong tanong dire. Ako, ako naginawin sa inyo ang panik. Ha? Panik, kaya ko na. Atong tanong. Kung sa'yo tingol dire. Atong tanong na kung sa'yo tingol dire. Tingol dire. Page 1 ulit. Tingol dire. Friday, the vigil of the feast, not the feast itself. Trial and execution. Saturday, rest in the tomb. Ano? Si Kristo mahulay ko. Pangalan ko nung siya pagsakot ng mga hangar. As long as inyong ito nagsulti. So, mauna mga higala, huwag ka magkayagsunan, nga a-affirmatibo, huyang. Wala. Katukiya. Okay. Okay. Ano to? Pagpaka na to. So, sinta na to sa second part pa rin. Sinta lang na to 50 minutes sa examination. Again, remember the rules. Ako walang ginamig hindi lubog pa at ay makuha. So, ayaw mo, para sa video, ayaw mo pagtulungan. So, we have instructions direct to the moderator para ito ang resolve ako. Then, namin para referee. So, dito yung rules para magiging mo judge and moderator me. So, object na mo kawin na kita. So, gumagawa para lang yung gumot pa. Isulit siya mga tumas. Okay, 15 minutes. Ready ka na? Okay. Ito na ha? Okay. Mawari nila, Mr. Pinakitang moderator. 15 minutes, go. Okay, unang pangutan na. Ang atong tema specific, pinagaya ko ng JC Adlaw Domingo. Tumala sa tema, kung saan adlaw ang pangulay sa Kristiyanos. Diba, sumala sa imong tema, Domingo lagi ang imong tema. Pero yung dumi, ang imong tema, ayaw pa matulis tema.
Basaha sa mga bersikulo, kapitulo sa Biblia o mga referensya. Ano ang imong tima, bibang sa imong libro. Ano man, nagsulti ang imong libro na ang Domingo dili mabasa na balaanon. Pero ikaw, nahipulong mo nimo, nanurang ka matuod ka nga ang Domingo mabasa ang balaanon. Pero iyong libro, nagsulti na dili mabasa sa Biblia nga balaanon. Sunod pa ka na. Pag-sunod pa na. Ngayon magka nga Domingo, sumala sa tima, kini bang imong pirma sa imong pagpirma sa tima nga Domingo ano yung papawalan sa Kristiyanos? Baka pa rin yung pirma, sakto lagi na. Sakto! Ayaw, tingnan 1 minute, ang sinangka. Sunod na ako. Ako, nipirma ko kay di man na magdibati ko kung pirma niya. Pero ayaw na ang nangihoyo ko na ang imong tima nga akong gipirmahan, problema nimo kay isupak sa inyong libro na dili mabasa sa Biblia nga ang Domingo balaanon. Pero ikaw, nakakatuwa ka, apo ka, naunsa ka. Sunod ang tana. Ngayon ka nipirma kay Santo. Objection ko mismo sa ito. Nangutanya pa to. Nangutanya pa to. Baka ka nito ba? Ngayon ka, nipirma ka sa tima kay Sakto. Karon, kini bang tima nga imo gipirmahan kay Sakto? 100% ba ni ka Sakto para nimo kay imo magipirma? Okay, objection ko mismo Director. Ako, i-clarify ko nito ba anong imo Sakto? Ang imong tima, mo man ay akong tima nga akong ginbatian. Ang imong tima, maunay tima nga akong ginbatihan. Mo nang ipinta ko na kanang tima nga akong ginbatihan. Objection ko mismo Director. Kaya ang buhok nang ipasakot na yung kusima sa tima, nipirma ko sa tima kay maunang tima nga ang akong ginbatihan na ibasa sa Biblia o referensya. Ay mo lagi ng pagsabot. Kung sa may objection. Mau ko Mr. Director. Ni-object ko, kaya ang iyang mo pasakot, ni Oyon ko tima, ni pinakakya, kung pasakot ni Oyon ko kung ang Domingo, kinalaya ko ng Diyos, agad ko na Sano, hindi nga mo pasakot ako. Ni pinakakya ko sa tima, ang among ibatihan ang tima. Okay, ako na ang objection. Next question or Okay, ako objection. Okay, ako objection. Okay, ako objection. Kasi kailangan ko pa. Ako din mo tana. Unang lampan, nalimutin ko minoro. Ni object ko, kay Sister Lord, ang botay kasabot, ni Oyon ako sa iyang tima. Kung ang object ko, ang akong objection, nga nung ipirma ko sa tima, kay maunang tima, akong dibatihan. Ang sunod ka na. Gusto ba, ang objection niya ba, sa ilang gusto may tamo. So, yung pasabot, sa iyo tayo magsabot. So, therefore, hindi niya ito bago ng pangutana. Dapat muna yung objection. Hindi na ako na bago, Mr. Director. Okay, Mr. Director. Yan yung sabi. Bakit may pangutana? Object galing ka, object galing ka number 1, yung rules, yung supa. Nawa naman tayo ng director objection ka. Number 2, yung object siya, kaya di ay iyahalin pasabot, dili mo yung pasabot. That means, itawag na siya kalasi, complex question fallacy. Director objection, complex question fallacy or loaded questions kay ang iyang pasabot, dili may pasabot na ako. Therefore, next question, ano na mag-check ka? Dili kay, may objection, i-explain nyo mo ako, ang explanation, pero professor objection. Na sa'yo, na. Sige. Ang iyong pumunta natin para sa upper negatives, yung di mo yung pasabot. Okay? So, sa'yo. So, ayong question sa'yo. Therefore, next question. Okay? Kusamot ka to sa audience. Wala ilabang-ilabang yan. Okay?
Huwag mo magtubag, wala pa yung doon. Okay, sunod po ka na. Wala sa istorya pa itong second one. Magaling. Next, istorya sa si Paul, assistant at moderator. Tapos lang, wala ka lang sa media. Amo mong ipahinamduman ko kanina sa rules. Rule number 5, ang objection if there is violation against the rule. So dili ka ma-explain unsa man ang imong unsa man imong gusto mahitabo, unsa man ang violation. Once nga mo object ka, mo side ka violation sa rule. Mo na kami manghulat mo ayaw pag-explain. Kundili, isanggat din mo sa amo ang imong objection na Mr. Moderator, naka-object siya sa rule number 9. Isahit din mo, mo na iyang na-violate. Dili, no need to explain. First, mo sahit kang objection, ginamit ang rules na inyong sabutan. So, mo ang si Pastor yan, nagutan, ano sa mga objection? Kasi yun mag-explain. So, warning ni God side ha, wasa mo objekta, kinahanglan makasayta nga ang atong gi-objectan nakabayolate sa rules of dialogue. Ikaduha is my objection lagi round to number 2. Number 1, objection. Number 2, objection sa cross-examination is kanang loaded question. Kanina, ingundang na pagkakadik-adik. Hindi mo siya adik-adik. Uminom siya, ingundang na, adik-adik ka. Kung wala pa, sa mo. So, policy na siya na question mo na ang i-object mo. So, therefore, mo kaya ha, kaya ang pasabot niya ay nga ni-pirma, dili ka ni-pirma mo yun, but i-pirma siya sa China. Mo tayo pasabot. So, therefore, objection niya, wrong ang question, policy. So, next question ta. Okay, hindi niya ito pagulo. Okay, sige, next question. 13 minutes, 15 seconds. Okay, sunod po ka na. Ngayon ka ganina na walay record ganihawa si Cardinal Gibbons. Baka panimo pag-ingon ani o Pinoy? Diba, sakto ginaang gingon ka kanina. Ano man, naamang rin mo din eh. Naamang rin mo din eh. Bato ka rin Bishop, ako ka na rin. Bishop Challoner was a Bible scholar who Cardinal James Gibbons approved of Challoner's revision of the Blue Alliance Bible. Ako ka rin. Unya, kung imo ka na bisag magmita pa ta karon, bisag magbubul pa ta karon, wala record na si Gibbons ni hawa sa Roman Catholic Church. Okay, sunod po ka na. Kay wa man dali record nga lihawa si Cardinal Gibbons sa Roman Catholic Church sa akong pangutana. Naa kay record nga nipalhin siya sa Seventh Adventist Church. Naawala niyo sa Objection, Mr. Moderator. Roman fallacy. Ano man, kalayo mas inong pangutana, ayaw i-describe na siya ng akong tubag. Dapat paluan ka sa akong tubag. Abot ka ba, naabay records, records, naibog si Pagkapitis. Wala. Wala. Okay, sige. Roman fallacy, Mr. Moderator. Okay, good. Sige. after objection. Gigugod na ko ang author sa libro ngayon gigamit. Iyang gikan sa iyang baba nga wala record na apat sa dokumento nga gidala. So karon para ma-prove na tinuod ang libro nga iyang gigamit nga iyang gituuhan, mo-provide sa record na ibalin si Cardinal Gibbons sa Seventh Adventist Church para suporta sa iyang libro nga gigamit. Counter objection ko. Nyara. Gimana ka object? Mo to yung counter sa rule lagi. Kaya madugay ang sige na objection. So, pero ang pangutana naman ko, it's all about pagbalhin na ta. So, regardless kung mabalhin na, samot nagbalhin pa sa STA, samot na siya na likod niya hakuan. So, yun na doon na kung ano pangutana ro. Pangutana nga kay about ka na siya sa pagbalhin. Hindi ka tagakuan. Ang ato ang author, si Gibbons, dahil mo na yung libro. So therefore, if you have any problema sa iyong references,
pwede mo na siya kung ano niya sa inyo ha. Pero karon kay na-observe rin sa mga accepted man rin, inyo na rin. So, dili siya kung ano na ito pagbalhin na ito, kaya pagbalhin na siya. Basta, okay ang imong mo, pero layo talaga. Musikan devotion ko no kay lipiro ma-moderate according sa inyong rule that questions are based on subject matter only. So, Brother Stalwart, proceed sa imong question based on subject matter. The subject matter is Revelation 1:10. Domingo ba na? So ayaw nagpangutan na sa author kay mamiss ang mga nindot na mga question. So, rule number 3, ang subject matter, din ito ito pangutan na. So, ayaw na ito pangutan na ito kasi author, ribalin ba, hindi man ang subject matter. Ang subject matter, Revelation 1:10 resolve na kanang Domingo. So, maon na imong i-question. Then, ending, about 15 minutes cross examination. By the way, audience, no, kanina sabi ko na nila po na naan yung mapangutana, not only subject matter, but also katong iyang i-present kinala po, kana sinapangutan naman. About sa libro, ipangutana na nagsabot ni nga kung noon ay follow-up or kaning isundan na arguments o quest ay iyang isundan. Nakapangutan na siya daw sa about people kung ibalhin, dapat kayo kumandihan, ibalhin magwala. So, itubag niya nga, naako na siya pa magtuot. So, that's it. Okay na to. Kaya kung imong sundan, pareha ka rin, nalayo ka. Okay, so sabda ninyo, why bias ni? Actually, kasi reason niya. So, next question ta. Next question ta, para padayon ka. We have 12 minutes and 13 seconds. Go ahead. Sumala sa King James Version ng Biblia. Unang Korinto, Kapitulo 16, versikulo 2. Premise. Upon the first day of the week, Sunday, which replaced the Jewish Sabbath of Saturday, which every one of you lead by him into a God's store and prospered him. Ang pangutana. Unsang adlaw ang replace sa Jewish Sabbath na Saturday? Tuba. Ang Domingo gi-replace sa Jewish Sabbath ni Constantine. Sumala sa inyong libro. Sumala sa inyong libro. Ang Jewish Sabbath gi-replace ni Constantine gipulihan o Domingo. Sumala sa inyong libro. Gi-adapt sa mga version sa Biblia na mga Domingista kauban ninyo. Kinanap sa mga Domingista na mga translator sa Biblia na kauban nyo. Kanaman, dikin mo ka ibang ali na Constantine, Meg Sunday, a holiday, sa adlaw nga Domingo, a holiday, rice and worship. Sumala siyang libro. Kaya sumala ng kabilang tipon, dili mabasa sa Biblia ang Domingo plano. Sunod pangutana. Salamat sa imong palingon mag-replace. Sunod pangutana. Sumala sa libro ninyo itawag og question and answer by Milton Welta. Constantine Law nag-set up Sunday after Sabbath. Ano pangutana? Nabangat ba ang libro sa palingon na si Constantine wala nag-set up ang Domingo at ang Domingo at ipapahulay. Namakak ba ang libro? Wala. Wala namakak ang libro. Ikaw mo namakak. Nga naman, pundo-pundo, rawaana. Different. Naman, sa'yo lang dibasa question and answer. Siguro ang imong dibasa notes. Siguro ang imong dibasa tupag rin hindi ang pangutana. Nahusaw basa. Ngayon, di ko ang among doktrina nagpamatuod, among ginagidawat na si Constantino mao'y nag-usap sa adlaw ni kapahulay na maong Sabado, Magdos Domingo. Di masaw basa ang libro. Ayaw pala, di masaw basa. Makita niyo ko ba? Sunod pangutana. Sunod pangutana. Igamit din mo ang convert catechism. Sumala sa convert catechism na imong iputol. Unsang adlaw ang Lord's Day. Okay?
Tubag. Objection yung isang ito. Objection. Awa, anong objection ko? Anong objection ko? Strongman fallacy. Nga naman, iyang iputol ang akong gisulti. Wa ko maglitok og word na Lord's Day dinhi. Sa amin na usagi. Nagbasa lang ko na ang inyong libro nagsulti na which is the Saturday is the Sabbath day. Mawala akong gibasa. Nagisgot ko ang Lord's Day, dili sa catechism. Dito sa the fifth explain. Dili ko nagisgot, wala diha. Ako na. Dili ko nagisgot ang word na Lord's Day. Dili ka mo na. Okay, so ang iyong objection kay ang imong premise sa iyong ang imong gisite nga Kung ano pala si Mr. Moderator, akong tingko dipit palasis. Gigamit, counter niya, gigamit man niya ang convert catechism. Sumpay mana, wala niya humana. So ako ipataro karon sa katawhan nga niya dinhi tungod sa ang Lord's Day niya sa convert catechism. Ipatubag mo dito, kaya gigamit lang ang libro convert catechism. So ipangutana, ako pangutana, unsa kadlawa ang Lord's Day sa convert catechism. Okay naman ang pangutana, ruling. Since nagamit ka convert catechism, correct? Yes. Okay, so kung nagamit ka, yung pangutana, unsa ko ng Lord's Day according to this book or complete ka na siya? Counter ko, Mr. Moderator, counter ko. Strongman fallacy lagi na. Misrepresenting someone's argument to make it easier to attack. Ayaw magamit anak. Okay, ruling ano, hindi na siya strongman fallacy by the way. Kaya ang strongman fallacy sa ako gatindog sa lain. Kung siya gatindog lain, no? Strongman fallacy is ang gatindog kag lain, dili Domingo, dayon yung mga takihog kag hindi patindog. Kung siya gatindog ani. Ang iyong pangutana bro, nagamit, pangutana natin ginamit pa nimo itong libro. Ayan ka, yes. O kung ginamit pa nimo, pangutana ka, unsay Lord's Day anang libro. Tingnan ilang kalasi. Tanawa, Mr. Moderator. Okay, di na kalasi din ang strongman. Strongman. Ipangutana. Teka, unsa? Bakit na ako kalasi? Ako lang. Ako lang. Pangutana ba? Clarification, Mr. Moderator. Ito na ang susunod ko. Clarification. Ipatulong rin mo. Sige, go ahead. Ano man? Nigamit ko ang word na Lord's Day, hindi ilaki. Okay, ano na lang. Ako ipakuha niya ang Lord's Day. Kaya huwag maligan ang Lord's Day, no? Hindi lang ko nigamit ang word na Lord's Day, hindi huwag ako minito ang word na Lord's Day. Okay. Ayaw putang-putang yung akong bakpak sa mga gumawa na ako bilito. So, gani. Yan siya. Ipamutan na, ang yung objection kay huwag siya nigamit ang Lord's Day at kung libro ha. Pero nigamit ang libro ha. Nigamit ko sa lahi na termino dili sa word Lord's Day. Yes. Ikaw ang objection ko, ay strongman fallacy, ay ang isay, dili. Okay na. Again, dili lang yung strongman. Number one, ang imong ipamaro, ganun, ipamutan na sa ang imong reference, gamit mo. Paminaw. Ang imong reference, gamit mo. Ipamutan na ang aming reference. Okay, ipamutan na ka, ikaw kung igamit ang reference. Okay, igamit ka lang yung reference, ipamutan na ka, kung sa'y Lord's Day ha. Ipamutan na ka, Oni kalasi. Kung pamutan ka na, kung sa may Lord's Day na itong pinuyutan niya, kana kalasi na, huwag na rin mo yun eh. Kanina ba? May islaman or ayaw mo. Kinanglan mo. Bila ka, kinanglan mo ito ba ito kay? Wala mo kagigil. Hindi mo ba ito wala? Ipamita mo rin ba? According to that, what is the Lord's Day according to that book? So wala siya ikuhan. Wala siya bisa magtutubangan na pinala. Sunday kay hindi na malito. Dali ka lang din sa kasi. Hindi na pareha ng mga kama. Yung na bumalik ka so you are being asked, what siya ingon nga? Iingon naman kung hindi mo ganin na Lord's Day. Kung siya nga? Iingon lang siya sa Lord's Day. Okay? Okay? So, pamutan na. So, bago nito kay balik na yung pamutan. Since you used to go,
what is the Lord's Day on the book? Wala siya ngayon, kung sa Lord's Day, imong igamit diha or i-mention. Wala siya imong mention mo, igamit mo na gani. So, ang imong problema naman kay, iingon ako, ako kung imong Lord's Day, wala ko ang problema. So, kumbaga, kung sa Lord's Day daw, diha ang talito. Ngayon sa pangasi, you can answer that. Okay, ako ang ibabalik ng karutan ng Mr. Okay, Ako ang ibabalik niya. Sige, let's say the question. Repeat the question, go ahead. Kumusta sa tabla? Hindi na lumaki, hindi na para sa pag-aubaligo na para ni San Diyos. Okay. Igamit mo ang Convert Catechism of the Catholic Doctrine, page 50. Sumala sa Convert Catechism, na page 50, na imong iputol, unsa ang Lord's Day. Okay, so pagkakanga, nag-disclose ang inyong libro o Sunday nga Lord's Day, which is nagsubangay sa inyong libro, naman, ingon ang inyong libro, you will read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Naman, kami dire, nag-action lang na sa pag-change ni Constantino sa inyong libro. Bola, nasa pagkaya ang libro. Sunod po na. Sunod po na. Sa libro sa Patmos. Adlaw sa Ginoo sa dihang sunguan sa Patmos na nagitaog pananaon, adlaw matong kayong papahulay. Sa unang siklo, ang mga Kristiyanos nagruban ng adlaw, kaadlang Domingo, ipantayan isip na pahulay na mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Akong pangutana. Nasayon ba si Polen sa patingon niya na ang adlang Domingo sa pinadayan o Unodis? Gibantayan sa unang siklo sa mga Kristiyanos. Nasayon ba wala? Yes or no? Objection sa mga ito. I-present mo sa niya ang basahon, present mo sa kita ba? I-present ang basahon, i-present ang page, i-present ang author. Yeah. So, i-present mo. Ikaw lang. Present ka lang. Ibalik ka, utang kami nung mayo kay i-present daw niya. So, atong pamalik ng siguro. Sumala sa inyong libro ang Ebanghelyo sa Patmos. Ang author nili si Polen, The Adventist Home, page 81. Matod pa sa inyong libro, adlaw sa Ginoo sa dihang siwan sa Patmos na nakitaog pananaon, adlaw kadto nga ipapahulay. Sa unang siglo ang mga Kristiyanos naghubad ng adlaw na adlaw Domingo o gibantayan isip na pahulay na mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo, pinadayan Diyos sa open parenthesis akong pangutana. Nasayod ba si Polen sa iyang paningon? Nasayod ba ang theologian sa Seventh Adventist sa iyang paningon na ang unang mga Kristiyanos nagbantay na sa adlaw Domingo sa pinadayan ng Diyos? Yes or no? Okay, kung may objection, lagi po Mr. Director. Naman, kana lagi imong gigamit, imong lagi ng ipotol para muhahong sa imong pangutana sa lima. Okay. Wala may pagkulala. Okay. So, yung objection kay Giputol. Now, Giputol niya siya, again, recorded mo sa yung pinagpumunta yung objection. Dahil na kung taas objection ko. The objection is, di ka mo tumag Giputol. Okay. So, Giputol ang buwan ang yan. So, ako basa. Okay, akong basa, regardless po gihapon ng Giputol o wala, at least di ka ma-fall sa post na ima, pwede rin mo tumagon, pero kung di mo tumagon, pwede next question eh. Pero kami lagi, kay iyong ibasa, talaga rin, galing na kami, agree. Adlaw, okay, nota dire. Adlaw, close open parenthesis. Adlaw sa Ginoo sa dihang sinuwat sa Patmos na nakita o pananawon. Adlaw kadto maipagpahulay sa unang siglo ang mga Kristiyanos
Mo tayong gibasa, mo na pagpapalay sa pagkabanhaw hanggang sa gihurot din niya diri. Okay, so ang objection is iputol. Na kung iputol ni kung saan ato ning ipadayon o basa o di nyo tumabong sa may Ipadayon siya, Director, ipadayon. Pwede ko niya kalikong yung pangutana kay akong tumakon, ako lagi klaro ba, ipapul ba o wala? okay. Ako lagi klaro ba sa akin? Okay, so ato ning pabasa sa naka-post sa oras 8:26 na basta naputol. Okay, go na sige. Ako ang basa. Ako kasahon ang dali. Dili ko basa. Clarification. Okay, clarification. O man. Okay, sige. Balik ka. Bagong kami. Palo na balik sa Sa bubuang. Oy! Sorry. Ikaw kayo nagsaluan. Duhang warning. Warning na to. Lahat sa mga again, that's all irrelevant sa atong tema. Okay, two warnings. Ano lang mo padala solution? Okay, ato alam niya itong makuha. Ibalik ang mga pamutana. You don't have to side comment. Alright? So, balik ang pamutana po. Sumala sa inyong libro, namagapa si John Pauling, tulong dyan sa Seventh Adventist University, sa iyang Panginoon, nga ang pinagayag o Jis at lang Domingo o ipapahulay o ipantayan sa unang mga Kristiyano sa unang siglo ng mga Basilan Pauling. Wala din namakak, ikay namakak, ano man. Imong kinakuli ko pagsakot ang among libro. Ano man, nagsaysay lang ang maong libro na ang Domingo, ihupan sa mga Kristyano, nga lang ikapahulay. Ano man, mas muong sa among libro kasi inyong libro. May nagsulti ang Domingo, hindi naman sa Biblia. Ako na lang kamuto sa among libro. Pero sa inyong libro, hindi kamuto. Muna ang among libro, sakto. Ayaw na tinukuha pagsakot. Sunod ka. Okay, sunod pangutana. Si Juan sa Patmos na Apostolos ni Cristo, unang Kristiyanos na i-release o no? Diba? Huwag man tawag isko itong si Juan. Unang Kristiyanos na umili. Objection mo. Ang imong tema, pinadayak o logis at Order. Dili pwede mo counter objection ka kung wala pa mga object ang imong kalaban. Kasi may counter na wala na sa mga object. Asa, paminaw. Once na ma-object ang imong kontra, ay hapa ka mo counter. Kung saan tawa pa siya mag-object, ayaw counter na. Pag-uwag sa iya, objection. So, listen what happens, ayaw ka-aggressive ha. Wapag sa object, may counter na ka. So, as moderator, di pwede nga i-grant ang imong counter objection. Pero kung man ma-object ng kalaban, buwata na ma-object siya. Okay ka ba? nagturo ko objection kami sa mga ito. Huwag mo. So, pamutana po. Huwag kami ito. Okay, pamutana po. Objection ko. By the way, nagbuhat na po. Ano po? Siya lang yung sabi. So, sakto, ayaw yung counter, hindi ka pamulaw. Dapat objection, yung question mo siya. So, pag luman yung question, yung object na dapat objection. Ito, hindi counter objection, ha? Yung objection is in the so, yung object ka, ang objection mo is wala ko magaling tema o kaning Kristiyanos na si Juan, wala Kristiyanos na si Dili. So, karon ruling, sa dili pa sa counter, ruling na mga na kay this is a follow-up of the book na ako kung dinodre nga unang mga Kristiyano sa unang siglo. So, kami siya, i-grant lang ako nga sa kapamatan na pero follow-up ani, kayo namin ko, mas wala na.
Pero we can follow up. Kay follow up man siya diri kay ano yung unang mga Kristiyano daw ni Antrapagulay. So si Juan ba, which is the author writer of the Revelation 1:10 na mao ang tema. So i-grant lang na to, pero narami mo kung tumagan yung sarili. Okay. Pwede rin kumupas ka, pero tumago na itong kamutan. Sige. Basta kung tumagan okay lang, inano na pas. Kini si Juan, sumala sa inyong libro na nagsulat sa pananahon sa pinadayag ulodis na matod yung ikapahulay o Domingo sa unang siglo. Kini si Juan, Kristiyanos pa din siya sa unang siglo? Yes or no? Kristiyanos lagi si Juan. Ang among libro, imong giputol ang mulapan mo ay sa imong tema. Imong giputol, ikaduha, ang among libro, naghubad lang na ang Domingo, imutangan Domingo ang pinalaya mo, Jess, aron nahimong ipapahulay sa Kristiyano, pero wag magsulti ang among libro na maunang adlaw ang gipahulayan ni Juan. Ano man? Ikaw nagsulti na ang Domingo, hindi makapasa sa Biblia ka pala anon. Gaya mo pasagilan si Juan. Sunod pa ko na. Okay, sa di pa mamutan na special number sa ito, 7 minutes, 52 seconds. Okay pa mo? Okay, 7 minutes ha. Sige. Inom sa tubig. 7 minutes pa. Next question ka bro. Again, bantayan mo yun ang model. Kung sa ikuan mo, ha? Bro Rob, Juan, we are really trying na wala bias din ang mga model. Ako alam, maklaro ba? Diba? Mr. Moderator na po, assistant. Sige, next question, Rob. Go ahead. 7 minutes. Matod din mo, Brother Rob, nagiputol na ko ang inyong libro. Nabasa ba nito ang inyong libro? Wala, yes or no? Ba, nabasa din na ako, ngayon mong iputol-putol pa sa among libro. Kanina, gamit ang bakyoki, mong iputol. Karoon, gamit ako kanak, iputol-putol. Wala niyo masabi ang among libro. Nagsaysay ang among libro, nagihubad sa unang mga Kristiyano. Nag-refer ang among mga libro, na yung mga Kristiyano na naghubad kaya Domingo, ipapahulay, which is what magsulti ang among libro, maunay pahulay sa mga SDA, dahil mong pasagilan si Juan. Ikaduha, inyong libro lagi mo, hindi ko ba sa Biblia, ang Domingo, wala ano, mutuo pa ka sa among libro, kasi inyong libro. Next question, matod din mo akong iputol-putol. Sumala ini, na maong libro, page 1, adlaw sa Ginoo sa dihang si Juan, sa patmos na nakita o pananawon, adlaw kadto nga igpapahulay. Sa unang siglo ang Kristiyanos naghubad ini nga adlaw nga adlaw Domingo o gibantayan isip nga pahulay nga mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo pinadayag uno Diyos. Ako pamunta na kini ba si Juan apil ba ni sa mga Kristiyano sa unang siglo? Tuba, apil gyud si Juan sa mga Kristiyano sa unang siglo. Ito sa laki. Iyo. Kategory na natin mga tana. Huwag kayo gumawa sa among buka. Sige. Ako paminaw. Apil lagi si Juan sa unang mga Kristiyanos, pero huwag magpantay si Juan o Domingo. Ano man, nagsaysay lang ang maong libro na doon ay mga Kristiyano na naghubad na ang hinadayang Lunes Domingo. Wala mo yun ang among libro na atong ipahulay ni Juan Domingo. Ayaw ka tuloy mo kami sa kung ang among libro. Sunod pa unta na. Sunod pangutana. Matod nimo wala magbantay si Juan sa adlaw Domingo. Naa kay mabasa litra por litra sa New Testament nga nag-ingon wala magbantay si Juan sa adlaw Domingo na. Yes or no? Objection po Mr. Moderator. Objection. Ngayon i-object mo. Ang prima na mo, Biblia o referensya. Ang ilang pangutana, stick to one ra. Mabali sa malimos Biblia. Ang atong tingablo, Biblia o referensya. Tupago na mo imong pangutana, Biblia o referensya.
Biblia. Okay, anyway. Biblia o diferensya? Okay, ang inyong tema, Biblia, siya. Sige, pamutan na kaganoon sa Biblia. Sa pasok sa tema, kay Biblia ay pamutan. Huwag sa inyong Biblia. Huwag sa inyong Biblia na. Ang inyong tema na kayo rin may Bible says, so ayang pamutan na ron, Biblia ka na. So wala niya giniingon na Biblia lang. Huwag sa inyong Biblia lang. Ayang pamutan na, nakapag kayo mabasa letra po letra, sa Biblia. Wala pa sa namutan ng references. So, sa akin na, Biblia ka lang. Kung naaba o wala, tumagon mo, naaba wala. May Biblia man o referensya. So, nasa kayo maiyahan ko ang Biblia man, ang pamutan. So, sa bago nyo pa. Sumagoy. Sa iyong pamutana. Bago nyo pa. Kailangan tumag, mabasa din sa Biblia kung imong sabton. Nanuman, ang Sunday Observance, sumalas yung libro, panahon na ni Constantino, buhay pasabot, panahon ni Juan, wala yung Domingo, may napasa. Wala nga nabasa kung atong sabton. Kaya naman, inyong libro na sulti, Lolo ni Mutino, ayaw pang nasa Biblia. Kaya pag-proklamar ni Lolo ni Mutino, pumanang ng Biblia, niya, makita ng Biblia. Sunod po na. Next question. Mr. Moderator, ingon siya mabasa na pasabot. Karon, pwede bang makahatag si Brad Ralph kung sabi sa kubutan ng amigo nga teksto versikulo sa Biblia nga mabasa na pasabot? Masiguan, wala nagpantay sa Adjang Domingo. So, clarification, Mr. Moderator. Clarification lang. Ay, so pangatawa lagi. Eh, mahimong katawa na yung kauban. Clarification. Ang akong gingon, mabasa o masakot nga naman, mismo ang inyong libro nagsulti na ang Sunday Observance panahon na ni Constantino. Kung ikasakot sa first century, panahon ni Juan, wala pa ang Sunday Observance. Okay, Rona, pagkinaw. Ang inyong hindi mabasa o masakot. So now, ikot mo ka, kung mabasa mo ka masakot sa Bible, asa a verse and of asa a pamili. Asa a yan sa Bible. Ay magsaba. Kapag yan sa'yo, sige, nakiyon. Siya ka kayon ako. Tubago ni mo, iyon ako. Okay, good. Tubag, wag yan. Okay, tanawa ko, sa akong version, kaling English version, waki Domingo dire. Ikalawa, ang ilang mga libro nagsulti nga ang Sunday Observance, ayaw sa. Ikalawa, ang ilang mga libro nagsulti nga ang Sunday Observance, panahon lang ni Constantino, huwag pinasabot nga ang Domingo, hindi mabasa sa Biblia nga palaanon, kaya naman, wala pa na palaan yung walang panahon sa unang first century. Kaya naman, 4th century naman, sumala sa inyong libro. Ayaw pang Italia suwa. Okay, so Revelation 19 is the verse. Okay, ngayon, all the references. Okay, so next question na, 3:51. Go ahead. Okay. Sulit na yung pangakana, Mr. Ralph Lachapis. Matod ni mo, kaya itong tema specific kayo. Pinadayag Ologis. Naaba kayo mabasa sa Pinadayag Ologis, teksto versikulo sa Biblia, teksto versikulo nga ang mga Kristiyanos wala nagsimba o nagipakahulay sa Adjang Domingo. Mabasa lagi. Sablon. Tanawa, wala. Ano man? Ano mo tanawa? Mabasa lagi. Mga Kristiyanos wala magbalaan sa nagpahulay. Ano man? Ang Adjang Domingo nga ipapahulay, panahon na ni Constantino, lulo ni mo. Wala. Sino ba na? Wala, uy! Mr. Moderator, ako siyang ginusiksayan sa Pinadayag Ologis. Maayon yung teksto
bersikulo sa pinagayag unotis nga wala nagpahulay sa adlaw sa Domingo si ang mga Kristiyano sa Suhan. Nangayon to. Version sa Biblia daw wala ito. Ang objection kami sa ito na. Revelation 1. Ayaw ang version sa Bible, na dito, ikabulan that the Christians are not observing Sunday as Sabbath sa Revelation 1:10. Any version of the Bible. So, mo yung objection, mo yung action. So, counter objection kami sa moderator, kanang mapangutan na ako na dito ba? Nga ang mga Kristiyano, wala natin napalaan sa Adlaw Domingo, mabasa o masabot sa Biblia. Nga naman, sumala sa inyong libro, ang Sunday Observance, panahon na ni Constantino. Kung di masabot, na wala'y mabasa ang mga Kristiyano, na paunay Domingo. Clarification na. Okay na, next question. Sunod ba ka na, iyon mo walay mabasa na mga Kristiyano sa pahulay sa Adlaw Domingo. O nga, ang inyong tulog dyan, si Paul, si Pauline, John Pauline, nag-iyon na ang mga Kristiyano sa unang siglo, nagpahulay sa Adlaw Domingo. Ako pahutan na, kinsay santo ninyo ni John Pauline. Clarification, Mr. Moderator, kayo ka na mamuna niya, balik-balik ka na. Clarification, kayo, ay magkasinura. Clarification ka naman, hindi mo na lang ibalik-balik. Hindi mo na mo agad na ang basa ko na ko, nagsaysay lang, na doon na yung mga Kristiyano naghubad, na ang Domingo, ipapahulay sa mga Kristiyano. Ang Domingo pa, nagulang-gulang lang pa. Okay, okay lang. Okay lang, ilaman niya siya. Bisan pa siya may examiner, bisan balik-balik niya. Balik ko ba ng YouTube ba? Para ma-audit siya ba? Okay, ibalik na maghala. Hindi siya balikan mag-upot. Wala yung rules nga, ayaw balikan magkana. Pwede balikan niya ka na po. Same question, same answer. So, siya, kumagunin mo or pass, balik naman. Kaya lang, si Waza. Nadong na itong issue, no? Ang iya, giingon, 4th century, ang pag-start nga mo pahulay o Domingo. Ang pautana sa dili sa Pikas, naalaman ang 1st century. Naamay ang 1st century. Ang iyang giingon, 4th century pa. Pero sa ilang libro, 1st century, ang mga Kristiyanos nagbantay na sa Adlaw Domingo. So mo to ang, para masabtan niya ang pagutana ba tayo, nanong nagbalik-balik ang pagutana, kaya wala ko patuhog ang pagutana. Ang issue dito, ang Pikas sabi, 4th century ang pagbantay sa Adlaw Domingo. Pero ang libro sa Sabadesa ng Iyon, 1st century, na mahulay na Kristiyanos sa Adlaw Domingo. So, maunang iyang pautan ng ganito. Para makasagot ka, sumula nitong unod sa iyang Kristiyan. Namakat ba ng inyong libro? Ikaw naman ang utang ng Mr. Moderator. Yung libro ka. Ito karoon. Ang akong pahutan na ito ni mo na 4th century, ako alin mo yung galing na 4th century. Wala, sumana sa yung libro ni John Pauline, sunod dyan sa 70 Adventist Church. Ang imong 4th century, ang imong libro 1st century. Ako pahutan na, pinsan na kung kanino tinood ni John Pauline, kailan tulad dyan. Kami lagi inuha ng tukaan sa Pinoon. Bro, kami inuha. Sa dito sa kay teacher na po. So, ibang lang, mag-ubal sila kaya so, objection mo siya, ibalik niya. Bago mo. Tingnan mo ito bago kay hindi mo nagdan. Dahil natong advice nung din sa table, wag yung mag-old and head. So, kung palihog palayo, ayaw influensyahin. Ayaw influensyahin ang mga moderator. Ayaw may utogloin sa among role. So, ayaw. Dito ka, isko ka. Wala kayo part kami sa table. Ayaw.
balik na kayo na distansya. Kaya nilang din niya, mag-adik ani sa table, ang may authority din kami as moderator. Mas kini among gi-moderate na. So ikaw, as outsider, ayaw niya ito yung sahin. Lagi, ayaw lagi. Ayaw sa pasa mo. Kaya kami niya sa table. Order na ito din eh. Kailangan ng moderator point of order. Ang among tema, walay antong panit niya. One-on-one debate na. Sorry kayo lang ha. Pero mukhang yun, nasa ako ang tabangan nyo sila. Okay na kayo. Okay na kayo. One-on-one debate na. Kahon na nagkakadungol ni mo, masigurong ni mo, pwede pala. Pero maurahin mo dungol ni mo. Pasagot ni Bro Paul, sili bawal ka, dumul ka, mahuli ka rin kaya. Bawal kay si moderator. Moderator kay yaman ka. Okay? As moderator, bukal mo. Okay? Now, I want you to know, kapan kami sa akong hihibon. Okay? Yeah, kabalo ko lagi, pero I want you to know, kabalo kami moderator. Okay, number one, una sa kanan, as moderator, kabalo ni. Mga debator sa amin. Okay? Marami ba? Marami rules. Ikaw, wala. Marami rules. Ikadua, ako explain din ito kung turo ba sila na mo. Alright? Ayun sila, yes. Okay, so kapag mamili, so di may kinahanglan ko namin. Now, the question is, parita sa issue, ang question niya, 4th century global, 3rd ingon ka, Constantine. So, 4th century. So, yaha is first, ang iyang ibasa. So, the question is, kinsa punoy, kinsa punoy nagtagay sa tinuod, dyan tuloy ingong nga 1st century, o parino nga Constantine nga 3rd century. So, pagkatana, na objection, pagkatana na ko as a moderator, kung bagay siya or delay. Objection ang tuloy lahat. Counter ka. Objection. Ako na binanggit ko pa kanina, nagkana siya ang statement, nagsaysay lang ang maong libro, madunay mga Kristiyano na naghubad, na ang gusto ikapaunay. Nagsaysay lang nagtutang maong libro, pinungkana siya ang statement, hindi na ikapaunay sa statement na anong ikapaunay. Bro, kami isa-isa yung rotas. Kung ano na ang tagtubad. Okay? So, walay Definition na kanya, misang ganito. Yes, that is correct. Kung ibalik lagi, ako na nagito ba? Bisag, ibalik na niya ka na po, that is his kuan. Iyahan ng iyahan ng style o pamahagi. Huwag may bawal balikon. Okay ka? Bisag balikon niya yung kabante, huwag yung may bawal. Kaya ibalik mo niya pawakaw na balikon na sa minuto ba, kung sa diretsyo mo data, no? Kaya huwag mo kayo sa'yo, huwag mo sa'yo tayo pa. Ang iyan ang isyo, ibalik. So ako pagkakal na kanin, kung ako yung mga dili, nag-discuss yung kasi. Kupaguna ko sa mga Kubago niya, yung pagkakal na is, insay na sa iyo ninyo. Inyong libro ba, o ikaw, kay third, fourth mo ha, yung verse. So, kubago na niyo kategorikal, dayon, explain mo niyo. Okay. Ang sakto, ako o siya. Okay. Kawan, imo lagi sa iyo pagsapot ang mga basahon. Naghulag-hulag lang ang mga basahon. Kadunay mga Kristiyano nga mihupad anang di pahungay anang Domingo ilang ihupad nang ginagaya ko ng Diyos Domingo. Ilang akong kabubuton, dili kabubuton sa Diyos. Kadua, wala sila subuha. Gila-ila na to. Ikadua, likon ang among libro na nagtikan na ang Sabado at lang ikaw-aulay sa mga Kristiyano. First century ka. Pero ang inyong libro, nagsugo, nagtukan na ang
nagsuguan ng Domingo ipawlay si Constantino, dili ang Diyos. Mas mutuo pa ka sa akong libro kaysa inyong libro. So, ano ka na? Okay, dahil po sa 1 minute 50 seconds. Di ba, ito pa, litso-litso na ka. Wala kang nahipag, ba na? So, that is, ano lang, reminders lang ba? Kung litso na ba? Okay, so 1 minute 50, meaning 1 last question. Okay, 1 minute 50 man yun, 1 minute man yung answer. Pero di ba, yung tumagulang dali, rali, napagpagdali, so, question to next, 1 minute 50 seconds, bro. Question. Matod nimo nga wala sugua ang Kristiyanos nga mupahulay sa adlaw Domingo. Ya matod nimo walay Kristiyanos nga nagpahulay sa adlaw Domingo kay 4th century pa ang pagpahulay sa adlaw Domingo. Sulat pa utana. Sumala sa inyong diya sa pagtuon sa Biblia. Iyon nila. Apan ang puntot na pinag-iusugilanon nga sa agad-diskutan ingon na ebidensya nga sa panahon ni Pablo. Nga sa panahon ni Pablo bisan sa Intil, ang mga iglesia nag-usap na sa ipapahulay ngadto sa Domingo. Ingon daw sa adlaw nga pagsimba ako pa ba na. Insay nag-usap sa panahon ni Pablo na ang Domingo mao ang adlaw na ipapahulay sa pagsimba. Kristiyanos o dili? Ito ba, Kristiyanos na sumapiro liwang nimo? O nagusawala? Ano man, sumala sa inyong libro lagi, kung magsituli ka na ikawa, ang among leksyon, tanawa ang sa ito, ang among leksyon, dugang na sa pagtuon na ang mga pangutana o buwak, ayaw iputol-putol, namin explanation, anong iurada ang pagkasulti. Ikagawa, huwagin ang masakti, sabta inyong libro, na ang Domingo, ipapahulay ng imong ni Salulo ng Motino, dili ang mga Kristyano. Sunod mo ka na. Okay, so napakala po, that is the time sa cross-examination. Okay, na kami yung problema. Alright, so muna, next part na to. The last part is conclusion of summary. 5 minutes. Okay, 5 minutes. So 5 minutes, unahon na sa negative. Without the conclusion. Wala ni objection ha? Okay, wala ni objection. So, roll out na 5 minutes. And then, silver steward mo yung tapos. Ako lang hangyo, yung problema na puntos na pinadiri karon. Ayun na lang aning kanang dili lang ano, di lang ka mag-cheer, umiyan lang iguman para dili siya mastudbo. Okay, sila duha. Hindi na lang ako atong pasagdaan na 5 minutes sa ato ang negative na mo present sa iyang summary or conclusion. Are you ready now, Abu Chavez? Okay? Daghan kayong salamat, Mr. Moderator. Daghan kayong salamat, Mr. Moderator. O niining kahapon ng mga higala, ang ako ng ambang, dito na kinamikupot sa amo ang leksyon. Ang among leksyon, diya sa pagtuo, naan ay mga pangutana o tuba. Katong iyang itutlo, iyang itong iputol-putol. Listen study gani, pagtuo na namo. Ikaduha, dili sinang namo nga ang Domingo adlaw ipapahulay. Ang iyang pangutana, first century laan man lagi. Katong mga Kristiyano nga sumagiro. Kaya sumala sa among libro, katong nabahulay o Domingo, sumagiro to. Kaya sumala sa Biblia, inyong libro, Biblia. Huwag kayo libro sa Biblia. Nga ang mga Kristiyano na mahulay o Domingo. Katong mga sumagiro na mahulay Domingo. Pero katong natinunanon sa Ginoo, nagsunod sa adlaw ito mahulay na gitudlog sa Biblia, huwag dito magpahulay o Domingo mga higala. Ikaduha, tanawa, ako na clarify. Ang akong statement, kanyang mga libro na mo kayang gamit, huwag dito magka-contradict. Nga naman, mauni siya, naghulagway lang ang among libro na yun ay mga Kristiyano naghupat na kanang Domingo ipapahulay. Sabi kayo niyong kuna, dito ng mga Kristiyano na supakiro lagi. Ikaduha, walay
Biblia nga ang gipahulayan ni Juan Domingo. Ikaduha, tanawa yung libro nagsulti nga on Sunday, mid-Sunday, a holiday of praise and worship. Kung Sunday dali. Ikaduha, katuyang ipanggamit mga higala anay Domingo, bogos to nga translation. Ano nito nga bogos? Wala to sa original na Greek manuscript. Wala'y Domingo ang original. Mga bitaw na nag-ingon ang ilang libro, 4th century na lang na. Wala may Domingo ang original. Ikaduha, wala'y footnote ang original. Mauna nga nining mga taknaa, huyang tayo ang pagpabarog sa tema sa affirmative. Mato ka din atong tanawon mga higat na, atong din tanawon, sa page 228, ilahan na po ng libro. Page 228. Atong tanawon 228. Ingon dali, according to Father Bimanche, inyong libro nagingon, Father Bimanche, ingon dali, Sunday is imperial days of emperor worship. Ang Domingo kuno, mga higala, mato kanini, is imperial days of emperor worship. Mauning adlaw nga ang mga ginsakupan ilang simbahon ng ilang emperador. Kaya naman, dining Domingo, gikan maginis pagano ako kay Maring Constantino nag-i-adapt sa mga Katoliko, sumalang sa inyong libro. Ikaduha, akong balikon, ang akong libro, huwag ginakulaban niya. Nahitabo lang na, manilaban punuhay niya, kay iyang hitang putol-putol, iyang hitap-chap. Sa balista mga kasauna, kung yawa ka kasabutan ng giya sa pagtuon, lisun-study gani. I-study na sila kung diindigan ang Domingo. Pero wala mo uyo ng among libro na ang Domingo mauyang lang ipapahulay. Ato pag-iparilan mga higala. Likon ang ilang libro na tingon nga nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Huwag pa kayo kapakli o iban ng mga libro sa Biblia. Uban ng mga libro. Ilang pagkinamasahon? Tingin dire. Dire sa page 9 o 3, ang paragraph 9 o 3. Kinundungin balaanon ang adlaw sa kakulay. Ang gihatag na bersikulo, Exodo 20, bersikulo 8. Sagad, gihubad alam sa mga Kristiyano, balaan na ang adlaw sa Ginoo. Kung sa pagkausahan, nga ang adlaw sa Ginoo sa inyong libro, referado sa Exodo 20, bersikulo 8. Pero ang inyong Revelation 1:10. Karon, napag yun. Mingon mo, Hudyo mo na. Kung sa'yo Hudyo, mingon dire. The power of New Testament. This is the Sabbath from sundown to Saturday, from sundown, Friday sundown to Saturday sundown. Ang iyang lima mga higala, uyang nagitay. O niya, ikaduha, masakan o libro niyang ikutang sa misa. Niya, kargado mag-ibig libro nila. Muna nga nining mga taknaa, ang affirmative, akong amigo, bagsak sa tima na ang pinadayag onogis. Adlaw ipapahulay, adlaw Domingo. Wala. Nabasa sa mga bugos, pero sa ilang libro, nagsulti, ilang libro. You may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Di ba si Salwa? Huwag yun. Mamaulit na din hindi naman ta, nadala ang kadaugan, mupauli ang akong amigo, nadala ang kapilihan. Ay na lang mo, alam. Hi. So, salamat po sa inyong conclusion ng 5 minutes. Okay, mga ko. Well, palakpak yan. Okay, mga speakers. So, karoon ang pinag-pinag siya sa 5 minutes. Okay, pag-ilaban po 5 minutes. Close forward. Go ahead. Birnis niya ko, bahala sa pag- Okay, may hapon sa tanan. Birnis niya ko. Ibalik-balik yun sa atong pinangga ang the faith of our fathers. Pero di siya angas.
ang ibabaw sa maong paragraph, ingon din kung atong i-atras ang iyang gibasa na faith of our fathers, now the scriptures alone do not contain all the truths which Christian is bound to believe, nor do they explicitly enjoin all the duty which is obliged to practice. O after kita kamay, the Catholic Church correct teaches that our Lord and His apostles incalculated mula pa ng the faith of our fathers dito. Kaya correct ba na yung Catholic Church niya? Sakto na yung Catholic Church na incalculated. Kaya nakabantakan na yung gusto na incalculated. Okay. Bakit pa rin mo na wala yung mga apostolis daw na nisimpa, pero ang ilang basahon sa Pangulus, ang unang mga Kristiyanos mo. So, hindi mga apostolis, kung sila apostolis, sumusunod ni Kristo, unang mga Kristiyanos din. Unang mga Kristiyanos. Kaya ilo niya, diputol ka lang ko rin yung pruha, pwede nang mumudoon din, huwag ko kang diputol. Akusasyon na lang na iyaha, harap na pili siya maulawan sa bawang debate. Ingon na lang siya akong diputol. Ingon na rin. Period. Sagot ko sa period man ang first stanza, first paragraph, yan na po ko sa sinang paragraph. Ingon na rin. Apan ang punto mao kini nga asoy sagad diskutan ingon nga ebidensya nga sa panahon ni Pablo bisan sa hintil nga mga iglesia. Panahon ni Pablo o sa mga hintil nga iglesia nag-usap na sa ipapahulay ngadto sa Domingo ingon nga usa ka adlaw sa pagsipa. Period. Next one sa po. So, napot na! Alipay na lang ito sa akong amigo para medyo ulaw pa. Pero pagbigyan na nato kay pinangga na nato. Iyan na yung ibang Biblia tinitawag o a paraphrase of the New Testament. Acts chapter 20 verse 7. The length of the last of the 7 days, paglabay na sa ikapitong adlaw, that we started there was the first day of the Jewish week. Unang adlaw sa simana sa mga Hudyo. Matod pa. Yun rin. Appointed by the apostles to be the Christian Sabbath. Claro. Or Lord's Day in memory of Christ's resurrection. Dating karohay. So, kasapot naman pa nga, kami nakipag-ibandi na siya sa Rodrigo kanina. Ikit-ikit ko siya nga, hindi siya baka, hindi pa siya tanaw sa oras. Nagaya mahulad sa oras. Nagaya, malaki siya ang pupuan eh. Nakita na ko sa aling gamba, nabalakad dito sa taas ang oras. Sige, sa oras, mahatlog siya sa mga pangutana. Mahatlog siya. Ang Catholic Catechism, dugay tayo na yan na. Ang Catholic Catechism, dugay kayo na nito baga. Iyan mo ganusahan na ako'y nabutol, pero siya nabutol ay page 50. Iyan na eh. Which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Iyan na eh. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church and Council of Laodicea changed the solemnity transfer to Saturday to Sunday. So, what is the third commandment command? The third commandment command, sanctify Sunday as the Lord's day. Klaro tayo. Ato na padayon. Huwag ko na botol, siya na botol. Ikaw din sa Diyos. What does the third commandment forbid? Wala na. Ano to? Unya ang iyang binasa na history, wala siya kasama. Ang iyang binasa, dili ecclesiastical law.
Kundili civil law. Kung sa malang ingon sa history na yung ibasa, pag ingon na yung civil law, pamalaot sa gobyerno. Dili pamalaot sa simbahan. Kung ingon sa ecclesiastical law, mapilti ko ang inyong makinga, pero waman. Mauna nga karon, wala na katabla ang akong amigo. Pabili nga nagparong ang tima, wa sa katabla. Atong, ay na, okay, dagang salamat. May hapon na tukalan, dalay ko na. Okay, maraming salamat, Bro Rob and Stewart. Ngayong hapon once again, salamat sa inyong pag-ari. Okay, na-conclude sa ito ang debate question. Ngayong hapon sa inyo, welcome mga taga-Mindanao. Mindanao nila, sa Cebu. Enjoy mo. Salamat kayo sa inyong pag-ari. Kaya salamat at may hapon. Once again. Ang mga po siya. Tanaw bro. Tanaw bro. Shout out po sa kami Mindanao. Sorry sir. No sir. Shout out taga Mindanao, sa FD Mindanao. Love you. Shout out sa to sa Korean ya. Bro, ini di baboy bro. Ini na kamoy. Menang debate bro. Please like and share. Thank you.